Lahat magsabi ng Praise the Lord. Misa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas. Presiden, ngunit po lang pinapataas ang pagpuri, paglalahati, pagdadakilay sa ating pinakamamalakas Jesus. And double honor, dupli paggalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalakas Jesus. Sa ating kagalang-galang Evangelista, Pastor Willie Almeida, Presiden. Maging sa ating kagalang-galang, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, Presiden, sa kanilang mga iniwang turo na kailanman ay hindi natin malilimutan, praise God, sa kanilang pagtuturo maminumhal, na iminulat po tayo ngayon sa buong katotohanan, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at dito sa bagay na ito maminumhal, dito tayo maminumhal pinagpalang lubos ng ating pinakamamalaking praise God, dahil may Diyos tayong tinatawagan na buhay maminumhal at kumikilos sa ating mga buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamalaking praise God, at nagpapabot din po tayo maminumhal ng magandang umaga na po through the whole family of Almeida children, praise God, maging sa lahat maminumhal nating minibig, maminamahal ang ating mga beloved workers sa pangangasiwa po natin beloved Ordinary Virtue Kuya Buboy Nier, at katuhang kanyang mahal na anak, praise God, maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga kapiling, mga ating mga beloved workers, and praise God, at sa lahat ng ating mga beloved mga kapatiran datihan, manbaguhan, praise God, at sa lahat po maminamahal ng ating mga beloved ginagamit sa dulang ng ating pinakamamalaking Jesus, maging sa lahat ng ating mga beloved, praise God, ating mga kapitbahay, magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking Jesus, praise God. At maging sa lahat paminamahal ng nakantabi po sa ating live webcast, praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Sa lahat maminamahal na nakapanood po, maminamahal ng ating banal gawain sa live stream, praise God. Kayo po'y nanonood po, maminamahal ng ating live stream dito po sa San Carlos City, Pangasinan. Praise God, magandang oras po niya sa inyo, at muli magandang umaga na po sa ating pinakamalapit. Praise God. At narito maminamahal, muling magsasagawa ng ating pananambahan. Praise God, ang ating general service sa mga oras ito, maminamahal na tayo muling magpupuri sa ating pinakamamalaking Jesus, na tayo aawit, maminamahal, mga papuring awit na nanggagaling sa ating pinakamamalaking Praise God. At dito sa bagay na ito, ating pong inibita ng pinakamatamis at banal presensya ng ating pinakamamalaking Praise God. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, meron din po maminamahal ang mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay matutuong. Praise God, paano po kumilos ang kanilang malapay sa kanilang buhay, na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malulubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng mga problema. At dyan po sa portion po ng pagpapatotoo, dyan nyo po maririnig, praise God, kung paano po sila maminamahal na pinagpalang lubos ng ating pinakamalaking Jesus, pinagaling sa lahat ng mga bagay na yan, at nilutas ang kanilang mabigat ng problema. Praise God. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, narin din po, maminamahal, ang mga pinagpalang mga awit, praise God, na sila yung mag-aali ng mga papuring awit sa ating pinakamalapit simula sa ating mapupunan po ng ating beloved adults choir, beloved youth and singles choir, ating mga beloved children's choir, beloved finest choir, na muli nating dadamahin ang pinakalampatis at malang presensya ng ating pinakamalapit. Praise God. At sa pagpatuloy ng balangwain, maminamahal na rin din po, masaksin nyo rin po, praise God, ang pagpaliwanag po sa pagbibigay kasumbagit, handog ng praise God, na dito lahat ng mga Kristyano, dito po sinusubok ng ating pinakamalaking Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa ating sa ating mga pagkakaloob, maminamahal ng kasumbagit, handog ng praise God, na dito maminamahal mga Kristyano, lahat ng mga Kristyano maminamahal ay pinagpapala ng triple blessing, na dito ipinangako na ating pinakamalaking Jesus, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Praise God. At na rin din sa pagpatuloy ng gawain maminamahal, na rin din po, praise God, yung huling yugtong banal gawain ng pangangaral banal salita, mamayang hapon po yan maminamahal, na dito lahat ng mga Kristyano inaaralan ng banal na salita ng ating pinakamalaking Jesus upang sa bawat ikatatag ng ating pananampalataya sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalaking Jesus, na sabi ng ating pinakamamalaking Jesus sa mga oras to, ito yung maminamahal ay Sabat sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Sabi ng ating pinakamamalaking Jesus sa araw ng Sabat, maminamahal. Sabi nga, 6 na araw, maminamahal. Sa Exodus po yan, mababasa po yun ninyo yan, maminamahal, sa Exodus 20, maminamahal, talatang 9 hanggang 10 yan. Praise God. Sa araw na ito ay ating maminamahal, sabi nga ng ating pinakamalaking Jesus ay pinag-utos niya, 6 na araw na binigyan tayo ng pagkakataon, maminamahal, na ipagtrabaho, gawin ang lahat ng mga bagay
ng ating, sabi nga, gawain sa ating mga tahanan. Praise God. Ngunit ang ikapitong araw, maminamahal, ay nariyan po yung, ating pagsamba sa ating pinakamalapayang Sus, na sabi ng ating pinakamalapayang Sus na huwag tayong gagawa ng anumang magawa, maminamahal, ni alingmang mga gawain. Praise God. Maging ating mga kasambahay, mga alipin, mga ating mga kasama sa bahay. Praise God. Ay ating maminamahal ay wala pong magtatrabaho kahit ang ating mga bakahan maminamahal, kundi bagkos maminamahal ating ilaan yung araw ng ikapitong araw ay para sa ating pinakamalapayang Sus. Praise God. Kaya nagtataka ang iba maminamahal, bakit mayroon tayong tatlong service sa isang linggo, maminamahal. Dahil sa totoo lang po, maminamahal, yung linggo ay hindi naman po na tayo 24 oras na nagpapasalamat sa ating pinakamalapayang Sus. Kaya wisdom from above, maminamahal, pinagkaloob ng ating pinakamalapayang sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salamida, ating beloved assistant Pastor Lina Kumon Almira. Presget, magpasalamat tayo sa ating pinakamalapayang Sus. Binigyan tayo maminamahal ng totoong pastor, maminamahal, upang mabuo, maminamahal, yung isang araw, maminamahal, na sabi pinag-uutos ng ating pinakamalapayang Sus. Meron tayong Wednesday service ng Presget na pananambahan, maminamahal, halos mga 5.5 hours diyan, maminamahal Presget. At sa ating pag-overnight sa Friday, maminamahal, dahil pinag-utos din ng ating malapayang Sus na tayo magpuyat. Presget, meron tayong almost halos mga 7 to 8 hours yan. Presget. At ang ating general service, Presget, ganun din po maminamahal, 7 to 8 or 9 hours, Presget, na nandoon maminamahal, kinumpute po natin yan maminamahal, halos hindi pa po umabot maminamahal ng 24 oras yan, Presget, halos mga, halos 22 hours lang maminamahal, kulang na kulang, Presget. Ngunit maminamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamalapayang Sus. Meron po tayong pagpupuri sa araw-araw at meron tayong mga Bible study sa iba't ibang lugar. Presget, na nandoon napupunuan po ang isang araw, maminamahal, na pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamalapayang Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapayang Sus. Presget, na sa araw na ito, maminamahal, sabi pa nga ng ating pinakamalapayang Sus, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung kayong mamalas na malapit ng araw. Ito yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Sus. Presget, na sabi nga yung abang lingkod, maminamahal, sa mga oras itong maminamahal, hindi na natin alam ang panahon kung anong meron tayo. Presget, na bigla-bigla na lang maminamahal na lalamig, biglang iinit. Presget, yung ating panahon, maminamahal, magpasalamat pa nga tayo sa ating pinakamalapayang Sus dahil sa ating lugar na ating kinatatayuan. Presget, dito po sa San Carlos City, Pangasinan, ay payapang-payapa tayo, maminamahal, na tayo tumawag sa ating pinakamamalapayang Sus na walang gumagambala, maminamahal, na rayang malayang-malaya tayong magpuri sa ating pinakamamalapayang Sus. Presget, na nandun maminamahal sa ibang lugar. Presget, nandun nakakaranas sila, maminamahal, ng matitinding pagyanig ng lupa. Presget, at ang iba maminamahal, nandun maminamahal na umaapaw po yung tubig, maminamahal, na talagang grabing mga baha, maminamahal, libu-libong tao ang nawawala. Nandun, maminamahal, pasalamat sa ating pinakamalapayang Sus, Presget, sa ating lugar, maminamahal, sa dakong ito, Presget, na tayo maminamahal ay malayang-malayang, maminamahal, wala pong gumagambala, at lagi tayong pinag-iingatan ng ating pinakamalapayang Sus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapayang Sus, Presget. Kaya sa oras na maminamahal, hinihiling ko na po na tayo maminamahal ay mag-start na, maminamahal, sa ating pagpupuri sa ating pinakamalapayang Sus. Bago tayo mag-start, maminamahal, magbukas po na tayo ng isang time team na panalangin sa ating pinakamalapayang Sus, Presget, kung paano tayo iningatan, pinarating malhati sa kanyang banal na gawain, ay ganun din po sa lahat ang ating mga nagsasagawa ng banal na gawain sa mga oras ito, Presget, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na pagsasagawa ng ating banal na gawain, maminamahal, lalo lang ng mga kapatiran po natin na maglalakbay na manggagaling pa sa malalayong lugar. Presget, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapayang Sus. Presget, kaya sa mga oras na maminamahal, magkaisa tayong manalangin sa ating pinakamamalapayang Sus. Presget, hallelujah. Dakilang pala po ng Ama, Diyos, ano mo kapasalat ang pinakamalapayang Sus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa malhating pagdating ng mga kapatiran na rin pinag-ingatan po sa kanyang paglalakbay, pinarating ng malhating sa malgawain. Narito kami ngayon sa mga oras to, sa iyong balarapan, na nagkatipon-tipon na nagkakaisa sa mga oras to, humingin habag, kapatawaran sa lampang walang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa na kulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapayang Sus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na magos sa cross ng Kalbaryo. Minsan pa, didalanin po namin sa pagkalat ng panalangin po
Naming kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Sarambida Malapensus, langis sa mo po ang bagay ito sa iyong banal gawain, ang aming pag-umpisa sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ang Madyo po song solemn song, narinig buso po yung matamis sa Malapensus sa aming kaligitnaan, dito kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo Malapensus, narinig po, langis sa rin po Malapensus sa mga pinagpalang, mapipili mga Malapensus na maghayag ng kanilang mga buhay panto, paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, nilutas sa mga problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, Malapensus, lahat ng kanilang ipatotoo, i-anoint mo ito malapit sa bilang daluyan malapit sa ng iyong buhay na patotoo malapit sa lalo na sa mga pakinig sa aming mga baguhan na nanood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila rin po yung makumberte at kung meron po mga banal gawain malapit po sa kanila, sila dumuroon at sila makapiling at makasama po sa paglilingkod sa iyo. Narinig po, langasin mo rin po ang pag-aawitan po simula po sa Beloved Adult Choir, Beloved Children's Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Finest Choir na rin muli pong i-anoint lahat ng kanilang mga papuring iaalay sa iyo malapit sa bilang daluyan ng muli yung matabi sa malang presensya. Narinig po, malapit sa langis mo rin po ang pinagpalang magpapaliwanag po sa pagbigay, ikaw po mabigay ng matalata ng kanilang ipapaliwanag upang sa lahat ng mga kapatiran na rin, lalo na sa lahat ng mga kapatiran po na hindi pa po nakakasunod sa bagay na ito, ang pagkakalupo ng kasampung bagay at handog, sila rin po yung mahipong kanilang mga puso at isipan, malpasalya, na rin sila pagpapalain mo rin po ng triple blessing, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Na rin po, langsan mo rin po ang huling yung balang gawain, yung pag-aaral ng salita, kung bigay ng misahi ng iyong pag-aaralan, halina sa hapon na yan, sa bawat ikatatag ng aming mga pananampalataya sa iyo malapit sa pagpalain mo po ang banal gawain sa simulahin hanggang sa matapos sama mo kami sa bawat gitong banal gawain lahat ng tatay sa banal propitong ito i-anoint mo ito malapit sa pagpalain mo kami malapit sa lalo tigit ang pagpapalang spiritual at kung paano pang iningatan pinarating mo hati sa banal gawain ganun din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa ibang bansa na nagsasagawa ng banal gawain lalo ng mga kapatiran po na naglalakbay manggagaling pa sa malalayang lugar pakaingatan po at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigo ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin ng kagalang-galang ng ibang sa Pastor Willie Salabeda, I bind you. Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God, sa kamuras ng minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamahal. Praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka, magsamba, at sa aming pagduloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Yes, Lord, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Hallelujah. Ang mga buhay namin. Pag-ibig na disili nagmamahaliw, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Isunodin ang harapan mo, Diyos, dakila sa lahat. As we gotta be your spirit work within us, as we gotta be, we glorify your
day, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for this Jesus, day after day. I live for this Jesus, oh come what may. That sweet old Spirit will I obey. I live for this Jesus, day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living, is there a thing to be? I will do sickle dance be and the world's go. Is the joy of living, is there a thing to be? Jesus, the joy of living, is there a thing to be? Jesus, the joy of living, is there a thing to be? I will do sickle dance be and the world's go. Is the joy of living, is there a thing to be? Jesus, the joy of living, is there a thing to be? I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord who will keep His song. Though storm louder, yeah, the sky, oh, what a heavenly thrill. I'll just keep trusting my Lord
He would never fail. It's the people pray. That's the people pray. I can count on Him to the very end. The storm clouder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord who keep me song. Though storm louder in the sky over the heavenly realm, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And it's the people pray. That's the people pray. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And so people pray. Such a people pray. I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul. I thought but Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, He had to be sweet and save my weary soul. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since saved my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said I had to be, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you do for the mountain, raise up the mountain,
Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you beautiful the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea formed the clouds that gave us life about to thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name. Mighty God of being. Your good nations from ages past, and now it just be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten down my burden. I don't mind the rise and dirt that I go through. Beyond that I want you room, and I am worthy. Who just lead us spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten down my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Beyond that I want you room, and I am ready. Who just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they believe a spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got a question. And as time goes by, the love in my heart grows. If he's asking you much, Lord, please say be. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they believe a spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the picture and the rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because love the word that He gave
peace and those who ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting life. We get to love the word that He gave, peace and those who ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting life. As for me, I will behold the face and righteousness. I will be satisfied with nothing, with a lightness. I want to be just like you, my Lord. As for me, will behold thy face. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kalimut ng puno ng hirap, pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na yung kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglipat, gabi may dumating, may umaga man ang darating. Nang dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglipat, gabi may dumating, may umaga man ang darating. Nang dahil si Kristo napiling. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisila. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Pagkat ito ang araw nagawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nang ikasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman ng puno ng hirap, pagdurusahan. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglimat, gabi may dumating, may umaga man ang darating. Nang dahil si Kristo'y kapiling. Siyang tandaan ng katotohanan, sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulahan. Ulap man ay maglimat, gabi may dumating,
may umahamaning darating nang dahil si Kristo'y kapiling o sa aking kahinaan. O palangsin mong bulan, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging kaakbahan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. O Jesus, dinadalangin ko. Is Lord, hallelujah, pray ka. Sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. I am weak but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk, let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. The ground of Jesus, hear my pleas, Lord, hallelujah. Daily walking close to thee. Let it be, Lord, let it be. Through this world of toils and snare, here I put a Lord who cares, who will be my burden shares, and none but thee, the Lord, and none but thee, Lord, hallelujah. Who just a closer walk with thee. The ground of Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. When my feeble life is sore, time for me will be no more. Guide me gently, safely home. To thy kingdom shore, to thy shore. Just a closer walk with thee. The ground of Jesus, hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, the Lord, let it be. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong maribig. Lahat ng pagsamo ko, puso sa iyo, Diyos, ito'y nagkarating. O Kristo,
ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ang pagsamo ko, puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit po sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Kay sarap pawid-awiring makalahi, puso mo'y humindang sa tuwa, sa ligaya. Magkadamang mo sa iyong hinaawin, nagbubunyi-bating sa langit sa tuwa, sa ligaya.
mga wiring makalangit, lugad hallelujah. Ibang ligayang siyo'y din, hindi kayang humasan. Anumang wiring makasalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y bigat sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y din, hindi kayang humasan. Anumang wiring makasalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit ko'y masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y huminat sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y din, hindi kayang lumasan. Lumang wiring masalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula nang si Jesus makilala. Hukay sarap mawit-awiting makalangit, puso mo'y huminat sa tuwa, sa gala, ligaya. Pagkatabang-tama mo sa iyong ginaawit, nagbubunyi pati ang salangin sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y din, hindi kayang bumasan. Anumang wiring makasalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa. Ngunit ko'y masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y huminat sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga wiring makalangit, oh, ibang ligayang siyo'y din, hindi kayang bumasan. Lumang wiring makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Di ko man makita ang kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan man lahat ang aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sa mga aking alon, darating ang isang araw, pangarap ko magtutupad, at walang sino man halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa langitan, at di sa pangarap lamang.
Sabihin pa nila ako'y isang pandabigo at pagtawan ng tagdahin kay Jesu Cristo. Ako'y patuloy na manglilingkod sa Kanya at kailan may di ako nangangamba sa mga aking alam. Darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad at walang sino man halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa atin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at isang pangarap lang laban. Di ko man makita ang dahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Nabiguan man lahat ng aking pangarap, mahalo sa buhay sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako nangangamba sa mga aking alam. Darating ang isang araw, pangarap ko'y patutupad at walang sino mang halang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin, walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang lamang. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinapukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinapukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang hinapukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Tayo pawid ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man tayo buhay. Ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay,
buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, tayo humawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan pa man tayo humawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Oh, buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, tayo humawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan pa man tayo humawit ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na daramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay na daramang sa buong katawan? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay, nadaramang sa buong katawan. Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. Pagpula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalangan sa aking puso, may kagalangan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee that in my heart. I have jubilee that in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawiran sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito, kunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, o sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang balik, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Sa Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, purihin, purihin siya. Oh, purihin, purihin siya. Oh, purihin ang Panginoon. Sa lahat ng panahon, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Si Jesus Christ, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, ang halong sa dagat nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay bagpuri. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, pagpapala, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus Christ, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus Christ, ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw at tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Galak Panginoon ay kalakasan, galak Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakas, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, kawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, kawitan mo. Bigalak, kawitan mo ang galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka. Kung nais bigalak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad huwag upundo, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumbing, tagumpay-hay-hay ho. Lakad-lakad huwag upundo, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumbing, tagumpay-hay-hay ho. Lakad-lakad huwag upundo, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumigon, tagumpay-hay-hay ho. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the day of the, come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King.
Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King. For Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm preaching, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, all. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm preaching, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, all. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen, praise the Lord, amen, hallelujah, praise the Lord. He's not by mine, nor by power, and by my spirit, send the Lord. He's not by mine, nor by power, and by my spirit, send the Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? And by my spirit send the Lord. He's not by mine, nor by power, and by my spirit send the Lord. He's not by mine, nor by power, and by my spirit send the Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? And by my spirit send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had been bound, but Jesus set me free. The devil had been bound, but Jesus set me free. The devil had been bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Devil had me bound, Jesus set me free. The devil had me bound, Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the good Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord.
Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me. That's the Holy Ghost upon, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all who be pumping and beside, pumping and said, pumping. It's all who be pumping and said, Jesus, pumping and beside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Bless the Lord, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malakas. Sabi ng praise the Lord. Praise God. Dahil ng mga papuring mga masayang awitin sa ating pinakapansin. Praise God. At sa mga sumunod tabi ito din sa pagkawain. Praise God. At tabi dadako na sa ating mga malumani na awitin. At tabi dadalang po ng ating mga kapatid. Ating beloved brother June Dumundong. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. Jan Aquino sa pangungana po sa ating joyful na awitin. Praise God. Tayo po ay dadako po sa ating susunod na bahagi ng ating pong pag-awitan ng solemn song. Praise God. Bago po ang lahat, ako po ay nagpapabon ng aking dakilang pagsamba at pagpupuri at pagdadakila sa ating kataas-taasang Diyos na buhay. Hallelujah! Puri natin pinakamamahal na Panginoon. At dobling paggalang at aking naalala po ang mga ginintong aral at turo po ng ating minamahal at ginagalang na mahal Pastor Rizal Almeida at ganoon din po sa ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganoon din po ako po ibabati po magandang umaga po sa ating pong beloved Ordained Preacher Kuya Bubi Neal, sa kanya pong beloved daughter Ate Vincent Praise God, sa mga beloved mga manggagawa sa banal loob sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mga awit. Ganon din po mga minamahal sa ating pong mga minamahal at kapatiran, praise God, baguhan at datihan. At ako po yung bumabati mga magandang umaga po sa mga oras na ito, sa lahat po ng mga taga-subaybay po sa ating pong livecast, webcast, mga minamahal, hallelujah, sa YouTube at Facebook, mga minamahal, magandang umaga po. Tayo po ay dadako po sa ating pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tapos sama-sama pong manalangin, praise God, pang tayo po ay gabayan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Dakilang mapagpananaming Diyos, ang maraming banal na nasa langit, mahal ang Panginoong Isus, sa mga sandaling ito, O Diyos, mahal ang Panginoon. Kami po'y darako, O Diyos, muli, mahal ang Panginoon, sa aming pong pagpupuri sa iyo, mahal ang Panginoon, ang solemn song, O Diyos, mahal ang Panginoon. Kami po, O Diyos, ay humingi ng kahabagan muli, mahal ang Panginoon, mahal ang sa mga sandaling ito, O Diyos, hallelujah. Kami po, mahal ang Panginoon, ay humingi ng kapatawaran, mahal ang Panginoon, sa lahat po ng aming mga pagkakasala at pagkukulang sa iyo, O Diyos, hallelujah. Mahal ang Panginoon, hallelujah.
Ano po mala Panginoon, aming kalikuan, mala Panginoon, aming sarili, mala Panginoon, na hindi namin nabantayan, mala Panginoon, haleluya, naroon, mala Panginoon, sa mga pagkukulang, mala Panginoon, haleluya, Diyos, haleluya, hindi po maiksi mong kamay, mala Panginoon, pang di maabuti namin mga pangailangan, o Diyos, haleluya, at sa ngayabang lingkod, mala Panginoon, haleluya, mala Panginoon, kahabagan mo po ako, mala Panginoon, haleluya, mala Panginoon, kumilos ko sa aming kalagitnaan, o Diyos, haleluya, padaman po mala presensya, mala Panginoon, aming kalakasan sa paglilingkod sa iyo, Diyos, mala Panginoon, at aming sinasaway ang lahat, gawa ng kaaway. So, dalangin ng mga pastor sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, we pray in the name. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said, I'll never go to praise Him with devotion. Is all that I can do. So serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Still Jesus my Redeemer. I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. For God is good in my life. He said He'll never go to praise Him with devotion. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever until the end. Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever, hallelujah, until the end of time. Let every song, hallelujah, hallelujah, be subject and to God's power. For there's no power, hallelujah, hallelujah, but of God, hallelujah, hallelujah. Let His glory be proclaimed in all the earth, and may the voice of His praise be heard. Forgive this time, my love. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go. He praised Him with devotion. Hallelujah. It's all that I can do to serve His words forever until the end of time. Hallelujah. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Send Jesus, my Redeemer.
keep on saying, the moment I adore Him, my life shine, 'cause God loves me forever, until the end of the... Minsan pa, hallelujah, hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go. To praise Him with devotion is all that I can do. Hallelujah. To serve His work forever until the end of the goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. In Jesus, my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever. Hallelujah. Until the end of time. God has prepared a place in heaven for His true and faithful servants, where there's no sorrow, hallelujah, hallelujah, nor pain, but happiness. So every song strive to be perfect all the days of His life. For Jesus cometh like a thief in the night. For God is good in our life. Hallelujah, hallelujah. For God is good in my life. He said He'll never go. To praise Him with devotion is all that I can do. To serve His words forever until the end of time. The goodness of God in my life makes me a happy Christian. God loves me forever. Since Jesus my Redeemer, I always keep on crying the moment I adore Him. My life shines, 'cause God loves me forever until the end of time. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Puri ka malapay. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi magbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan, tagapagligtas at matibay na sandigan, ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong buhay ko, ngayon at kailanman. Minsan pa, hallelujah, hallelujah, puri natin minawala. Ang Diyos ko ay mabuti, hindi nagbabago, hindi ako iiwan, di rin pababayaan,
tagapagligtas at matibay na sandigan ang iyong kalwalhatian, aking natatanging yaman. Salamat sa pag-ibig at iyong pag-iingat, sa iyong pagmamahal at iyong kabutihan. Ialay sa iyo ang buong God is so good to me. He is so good to me. Hallelujah, hallelujah. More than this world to me. Hallelujah, hallelujah. God is so good to me. Good to me. And brought me victory. Hallelujah. Purihin mga mama. God is so good to me. I can't complain. Hallelujah. God is so good to me. Hallelujah. He is so good to me. More than this world to me. God is so good to me. His Spirit came to me, and brought me victory. God is so good to me. Hallelujah. I can't complain. Hallelujah. Sometimes the clouds sing along, and I'd like to see them go. And I ask the question, Lord, why so much pain? But He knows what's best for me. Although we cannot see, I just say thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. I can't complain. God is good to us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God is so good to me. Hallelujah. He is so good to me. More than this world to me. Hallelujah. God is so good to me. His Spirit came to me and brought me victory. God is so good to me. Hallelujah, hallelujah. I can
complain. I had a good day. Hallelujah. And I have hills to climb. And I have a bad day. Hallelujah, hallelujah. Puri ka pala, Panginoon. And another weary mind. But when I look above, hallelujah, and all those things around, all of the bad days outweigh the bad days. I can't complain. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God is so good to me. He is so good to me. More than this world to me. God is so good to me. His Spirit came to me and brought me victory. God is so good to me. I can't complain. When I talk to you, I know you listen. And when I'm scared, I know that you are always there. In your presence, Lord, I feel your comfort. That's why I know I come to you in prayer. It's in the sinners that you touch me. Hallelujah, hallelujah. And show me just how much you can. Hallelujah. And as my heart filled with wonder, I know that you are always there. Hallelujah. You are always there. You are always there. And your love will never cease. You fill me with your peace. You are always there. Hallelujah. You are always there. You are always there. And I come to you with prayer. I know that you are always there. Hallelujah. Oh, there are times that I have been too busy, hungry. And there are times when I don't take the time. But you are always there, just waiting for me. Give the heart to you, gives away. It's in the sin that you, hallelujah.
Panginoon. Just so much you I know that you are always there. You are always there, oh God, hallelujah. You are always there. You are always there. And your love will never cease. You fill me with your peace. Hallelujah. You are always there. Hallelujah. Hallelujah. You are always there. Hallelujah. You are always there. When I come to you in prayer, I know that you are always there. You were always there. You were always there. And your love will never cease. You fill me with your peace. You were always there. You were always there. You were always there. When I come to you in prayer, I know that you were always there. When I talk to you, I know you listen. And when I'm scared, I know that you are always there. And your presence, Lord, I feel your comfort. Hallelujah, hallelujah. That's why I know that I come to you in prayer. It's in the sinners that you touch me and show me just how much you care. And as my heart will beat your wonder, I know that you are always there. You were always there. You were always there. And your love will never cease. Be filled with your peace. You were always there. You were always there. You were always there. When I come to you in prayer, I know that you were always there. You were always there. You were always there. And your love will never cease. You filled me with your peace. You were always there. You were always there. You were always there. You in prayer, I know that you was always there. Oh Diyos, bakit ako ay pinili mo bilang anak?
batid mo ang aking buhay. Bakit pinatawad mo, nilinis, iniligtas sa sala ko'y binayaran. Sa bawat araw, O Diyos, tulungan ako. Ang utos mo ay aking susundin. Buong buhay ko ay alam sa'yo. Hanggang sa langit dumating. Puso ko ay manghang sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Sagana ang biyayang niya. Hallelujah, hallelujah. Lawak ng pag-ibig niya ay di ko kayang mataro at di ko kayang maunawa. Hallelujah, hallelujah. Puri ka dakilang Diyos, hallelujah. Sa bawat araw, O Diyos, tulungan ako. Ang utos mo'y aking susundin. Buhay ko ay alay sa'yo. Hallelujah, hallelujah. Puri ka ba naman? Hanggang sa langit dumating. Minsan pa, hallelujah, hallelujah. Puri ka dakilang Diyos, hallelujah, hallelujah. Sa bawat araw, O Diyos, tulungan ako. Ang utos mo'y aking susundin. Buong buhay ko ay alay sa'yo hanggang sa langit dumating. Hallelujah, hallelujah. Nangusap ka, nilikha mo
ang lahat ng bagay, ang kalawakan at gawa ng iyong kamay. At sa atin, doon inilagay ang unang tao. Kahit na nga nagkasala, inibig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. O Diyos, ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa pagpapala mo. Hallelujah, hallelujah. O aking Ama, sinasamba kita, dahil ikaw ang tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Hallelujah, purihin ka malabayan. Isinilang ang Mesiyas na iyong ipinangako. Sa buhay niya naman ang pag-ibig mo, dahil sa krus binayaran sala ng tao. Di nagtagal kamatayan, nilupig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Hallelujah, hallelujah, puri ka pala, Panginoon. Diyos, ikaw ay mapupurihan ko, hindi lamang dahil sa mga pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita, dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Minsan pa, hallelujah, purihin ka man ang Panginoon. Diyos, ikaw ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa mga pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita, dahil ikaw Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Nangusap ka at nilikha mo ang lahat ng bagay, ang kalawakan ay gawa ng iyong kamay. At sa atin doon nilagay ang unang tao. Kahit na nga nagkasala, inibig mo. Ako'y namamangha sa iyong mga gawa, ngunit higit sa iyong mga pagpapala. Diyos, ikaw ay papupuri. Hallelujah, purihin ka, Diyos, hallelujah. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita, dahil ika'y Diyos na tunay at dakila. O Diyos, purihin ka. Minsan pa, purihin natin pinakamamalampang.
ikaw ay papupurihan ko, hindi lamang dahil sa mga pagpapalo. O sikaing Ama, sinasamba kita, Dahil ika'y Diyos na tunay at dakila, O Diyos, purihin ka. Why, my Lord, what I have ever done to deserve even one of the pleasure I've known. Tell me, Lord, what did I ever do? That's what worth loving you, or the kindness you've shown. Lord, help me, Jesus, I'm wasted, it's so help me, Jesus, I know that I am. Now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand. Try me, Lord, if you think there's a way I can try to repay all I've taken from you. Maybe, Lord, huh? Maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I'm wasted, it's so help me, Jesus, I know that I am. Now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand. Hallelujah, hallelujah. Why, me, Lord, what I have ever done to deserve even one of the pleasures I've known. Hallelujah. Tell me, Lord. Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you, or the kindness you've shown? Hallelujah, hallelujah. Berikan mo na, Panginoon. Oh Lord, help me, Jesus, I'm wasted, it's so help me, Jesus, I know that I am. Now that I know that
me, Jesus. My soul's in your hand. Oh Lord, help me, Jesus. I've wasted it, so help me, Jesus. I know that I am. Now I know that I needed you, so help me, Jesus. My soul in your hands. Lately, I've been waiting, battles live and right. But even winners can get water than the pie. People say that I'm a missing and from the avenues, but they don't see inside of me. I'm hiding all the tears. They don't know that I've been running home when I fall down. They don't know. Hope picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. Cause deep inside is sorrow. The warrior is a child. And I pray because his armor climbs the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm a missing, I never face retreat. But they don't see the enemy that laid it out of speed. They don't know that I came running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul alone for a smile. Cause deep inside is armor. The warrior is a giant. They don't know that I came running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my soul and cry for just a while. Hallelujah. Cause deep inside is armor. Cause deep inside is armor. Cause deep inside is armor. The warrior is child. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus is me, picks me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before.
Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus gives me and takes me, and it's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, I had no peace within. To save my weary soul, I know not how. But Jesus came to me, and by His grace I'm free. Now it's different, oh, so different now. It's different now. See, to save my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Oh, Satan tempted me, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. There's never been a day like this day. There's never been an hour like this hour. There's never been a time like this time. It is the great thing to serve the Lord. There's never been a day like this day. There's never been a time like this time. There's never been an hour like this hour. It is the great thing to serve the Lord. God is moving power, moving throughout the land. Signs and wonders and miracles rolled by His mighty hand. God is moving power, moving throughout the land. Signs and wonders and miracles rolled by His mighty hand. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wipe away our tears. Oh, call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wash away our tears. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, and if you're looking for my glory and the things I treasure most, well, I have to tell the story of the ones who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. And my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer. I love you, Jesus, but Jesus loves me too. Oh, I just loving the Lord more than anything else that I do. I just loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Sa buklat
music, and now I sing you good along. All praise and love for me, because I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord more than anything else that I do. I just love loving the Lord, and I'm praising Him, serving Him too. Some folks love music, and now I see you get along. All praise is enough for me, cause just love loving the Lord more than anything else that I do. The rest of bright, your love is so exciting, and you can have this love if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling, or give you joy and happiness inside. Now you don't have to pull you understand it, or try to comprehend the house and wife. And He will give you more that you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is bright. You can experience something that is marvelous. And if you let the Spirit take you by the hand, your eyes so bright, your life that's so exciting, and you can have this love if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling, will give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the hows and whys. And He will give you more that you could hope for, that you could ever and ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is wow. You can experience something that is marvelous. And if you let your Savior take you by the hand, I'm blessed, and I know that I am. Always keep took control of my hey. Yes, I'm blessed, and I know that I am. Cause He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to you, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, yes, I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus took control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I am. Cause He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, cause He walks with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to us, how are you, sisters? I'm blessed, you're blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am. Cause Jesus with control of my life. I'm blessed, and I know that I am. Cause He promised me to give in your life. Yes, I'm blessed, cause He walked with me, and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christians? I'm blessed, I wanna tell you that love took me, hey! Oh, love lifted me when there's nothing that could help. Oh, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing that could help. Love lifted me. I was thinking deep in sin, far out from the peaceful shore, very deeply listening with Him, singing to rise no more. But the masters of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now see I am. I wanna tell you that love lifted me. Hey! Oh, love lifted me when there's nothing else good. Oh, love lifted me. I wanna tell you that love lifted me. Oh, love lifted me when there's nothing else for Him. Love lifted me. What love lifted me? Oh, love lifted me when there's nothing that could help. Love lifted me. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No
searching for, looking around to find something worth living for. When I found Jesus, there was no doubt about it. That's everything I wanted anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. No more about it, it's everything I want anymore. It's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has me. Has me. Oh, we will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Lahat sumigaw ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamatas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi po nating inaalala ang kanilang mga turo't aral, hallelujah, ng ating beloved evangelist pastor Weldes Strada Almeda, at ganoon din ang ating beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, hallelujah. At ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist pastor Weldes Strada Almeda, hallelujah. At ganoon din, hallelujah, ako ibabati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier, hallelujah. At ganoon din ng kanilang mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating beloved elders, nakapiling po natin ngayon, sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. At tunay po minamahal ang inyong pagparito, maging sa ating mga webcast viewers, welcome po kayo, hallelujah, sa panonood, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade, hallelujah. Tunay po na ang inyong pag-stay dyan at pagparito minamahal ay talagang yan po ay hindi disgrasya, bagkos yan ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay na kayo po luwas na pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngayon po, minamahal. Hallelujah. It's Sunday General Worship. Minamahal. Hallelujah. Tunay minamahal na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Minsan ang pamuli tayong dinako upang sama-sama natin papurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos sa kanyang kamanghamanghang gawa. Tunay talagang wala tayong maiganti sa ating dakilang Diyos, kung di ating taus-pusong pagpasalamat na may halong pagpupuri, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Dahil ngayon, minamahal, talagang ating ibigay ang ating taus-pusong pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At tunay minamahal na talagang wala tayong ibang dapat gawin sa buong maghapon na ito kundi pasalamatan ng dakilang Diyos. Talagang ibigay natin ang ating todo, minamahal, na pagpupuri sa dakilang Diyos. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher, maging ng ating beloved Pastor Will Almeida, nandito na tayo, minamahal, naligo na rin lang tayo, nagsabon, sayang yun, minamahal, kung di natin susulitin, minamahal. Talagang sulitin natin, ibigay lagi natin ang pinakamalakas at na pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang bigay todo ang minamahal upang talagang talagang malugod ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Ibigay natin ang ating puso, ating isip, minamahal, hallelujah. Purihin siya, minamahal, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. At minamahal, tayo po'y dadako, minamahal, sa pinakamahalagang bahagi. Amen, praise the Lord. Ito po yung pagbabahagi po ng buhay na patotoo, hallelujah. Na kung saan, minamahal, ito po ay mga personal na karanasan ng mga Kristiyano. Nandun, minamahal, na kung saan dati-dati, minamahal, nandun ang napakagulong buhay, nandun ang minamahal, miserableng buhay, punong-puno ng karamdaman. Grabing hirap, grabing sitwasyon na talagang ang iba, minamahal, talagang hindi na iniisip na mayroong pambukas. Ngunit salamat sa dakilang Diyos. Nandun, minamahal, na kahabagan ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun, nahabag yung dakilang Diyos. Nandun, binago, pinagaling ang mga karamdaman, hallelujah. Binago ang buhay, hallelujah. Inayos ang buhay, minamahal. At ito po, minamahal, talagang yung matutunghayan, lalo na sa ating beloved viewers, lahat na magpapatotoo po dyan ay yan po hindi po yan drama-drama, minamahal, hindi po yan scripted, minamahal. Yan po ay gawa ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Yan ay mga himala ng dakilang Diyos mula nung sila maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandiyan ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. At nais po sana minamahal maging sa ating beloved viewers, talagang kayo'y maparito na upang maglingkod sa dakilang Diyos at kayo mismo ang tatayo dyan upang pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay pa minamahal, hallelujah. At sabi nga po ng banal na kasulatan, minamahal, ang mga bagay na yan na talagang ang pagpapatotoo minamahal ay yan ay talagang nasa banal na kasulatan na talagang dapat ganapin ng Kristiyano dahil nga po minamahal na talagang yan ang dahilan kung ba't ang mga Kristiyano ay hindi pa kinukuha ng dakilang Diyos upang magsilbing ilaw ng sanlibutan, hallelujah. Na talagang huwag talagang ikahiya ang pagpapatotoo dahil yan ay kalooban ng Diyos. Sabi nga po ng 2 Timoteo, Kapitulo 1, talata 8, huwag mo ang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon. Ni ako na bilanggun niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na dapat talaga minamahal, huwag ikahiya ang pagpapatotoo minamahal. Ito dapat maging ang Kristiyano talagang laging maghahayag ng kabutihan ng Diyos. Saan man matungo ang Kristiyano minamahal, dapat ang bibig ng Kristiyano ay hindi mapigilan sa paghahayag ng kabutihan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, ating po pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad po na magbabahagi ng kanilang buhay na patotoo. Hallelujah. At ating po pinaghahanda ang ating beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman. At ang pangalawa po ang ating beloved Sister Imelda Bigaong. Ang pangatlo po ang ating beloved elder, Brother June Dumondon. At ang pang-apat po ang ating beloved Sister Marciana Villaros. At ang panglima po ang ating Brother Jason Solomon. At ang pang-anim po ating beloved Sister Corazon Soto.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon namin. Praise the Lord. Yan po, sila po ang mga anim na manamahal na mapapalad na magbabahagi ng buhay na patuto. Hallelujah. Tunay po talaga sasabi natin na mapapalad, minamahal, dahil talagang sila po napili, minamahal, talagang magpapasalamat sa dakilang Diyos. Pagkakataon upang talagang luwalhatiin, pasalamatan sa lahat ng kamangamangang gawa ng ating dakilang Diyos. Para po sa ating mga minamahal na beloved viewers, ang mga pinapatotoo po ng mga Kristiyano, hindi lamang po yan ang kanilang mga patotoo. Actually, hallelujah, yan po lang po ay isa sa mga kanilang major testimonies. Hallelujah. Ngunit kung lahat ng ginawa, simula nung pinaglingkod ng dakilang Diyos sa mga anak ng Diyos, hallelujah, tunay po minamahal, kahit ang buong maghapon ng mga Kristiyano, kulang ang araw para sa isang Kristiyano na pasalamatan ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ang inyong matutunghayan, mga minamahal, maging sa ating mga minamahal na bisita, yan po ay isa lamang sa mga major testimonies ng ating mga minamahal na kapatiran. At tayo po ituloy-tuloy na po minamahal, sa hindi na po pagtatagal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. At sundan po siya ng ating beloved sister Imelda Bigao. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas ng pagpupuri, pagliwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang, mga minamahal. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida at ang ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, mga minamahal. Ganun din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang tanghali po, mga minamahal sa ating minamahal na manggagawa. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating beloved Kuya Buboy Nyer, sa kanyang mahal anak, ating beloved Sister Vine, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating mga baguhan sa mga bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating Facebook Live, mga minamahal, magandang sa live podcast po, mga sa Facebook Live, sa YouTube channel, mga followers po natin, mga minamahal, mga magandang tanghali po sa ating lahat. Nais ko pong alalahanin, mga minamahal, kung paano po ako kinabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nagkaroon po ako ng karamdaman 1978, mga minamahal. Napakarami ko pong karamdaman, mga minamahal, sa kabataan kalakasan ko, mga minamahal. Nasa 17 years old po ako, nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal. 1970 po. Tinaglay ko po ito ng 17 years, mga minamahal, itong aking karamdaman, mga minamahal. Lahat ng doktor pinupuntahan ko, mga minamahal. Sabagat nasa malaking kumpanya po ako, mga minamahal, binibigyan po ako ng mga referral sa mga doktor, mga minamahal, kaso hindi po ako gumagaling. Dahil nga po, naniniwala po ako ang Diyos nagpapagaling, mga minamahal. Umasa po ako, mga minamahal, sa mga albularyo, mga ermitanyo, kung ano-ano po, mga minamahal. Ang alam ko, mga minamahal, sila ang ginagamit ng mahal na Panginoon upang magpagaling ng mga karamdaman na wala pong kagalingan, mga minamahal. Nagkaroon pa ako ng karamdaman, mga minamahal, na lumalaki po yung puso ko, mga minamahal. Nagkakomplikasyon po ito, nagkaroon po ako ng asma, mga minamahal. Grabe po yung asma yan, tsaka yung paglaki ng puso ko, pag nagsabay po yan, para akong sasabog na granada. Dumidilim ang paningin ko, mga minamahal. Matagal, mga minamahal, bago ako gumaling, mga minamahal, sa mga doktor, mga minamahal. Sa kabataan kalakasan ko po, mga minamahal. Nagkaroon pa ako ng pananakit ng ulo, mga minamahal. Nagwawala po yung aking isipan, mga minamahal. Pakiramdam ko, mga minamahal, wala po akong kaginawa na nararamdaman, mga minamahal. Sapagkat ang karamdaman ko po, mga minamahal, ay napasma po ako, mga minamahal, ng paulit-ulit, mga minamahal. Gumagaling na, kasi natagal po ako sa bundok, doon po ako nagtatrabaho, buong bundok ng Sambales po, mga minamahal, hanggang tuktok, hanggang inaabot, mga minamahal. Pinupuntahan po na, inaakyat na, umuulan, bumabagyo, basang-basa ng pawis, nauulanan, ganun po, araw-araw po, mga minamahal. Kaya sa maagang
edad ko, nagkaroon ako ng karamdaman, mga minamahal. Nagkaroon pa po ng komplikasyon yan, mga minamahal, kaliwat kanan po, mga minamahal, bulok na po ang aking paa, mga minamahal. Hindi po ito gumagaling, mga minamahal. Bagyang gagaling, kakati, gagamutin ko, sasama yung laman, mga minamahal. Pag pumapantay na yung lalim noon na kinakain ng dalawang o pag pumapantay na sa balat ko, mga minamahal, parang bulak po yan, napakalambot. Pag kumati na naman, wala akong pakailam dun sa laman na matatanggal, mga minamahal. Ganun na po mangyayari, tuhod ko na lang po, mga minamahal. Ang ginagamit ko sa paglalakad, mga minamahal. Wala po talaga ang kagalingan, mga minamahal. Hanggang 1993, mga minamahal, nauwi po ako dito. 1970 yung karamdaman ko. 1976 po ako nagtrabaho. 16 years ko nagtrabaho na ako. Napunta po ako dito sa San Carlos, mga minamahal, taong 1993, mga dala ko po lahat yung aking karamdaman. Naragdagan pa po yung aking karamdaman, mga minamahal, sapagkat sa hirap ng buhay na ubos na po yung retrenchment ko na binayad sa akin, mga minamahal. Ginagawa ko, ako na lang po, kasama ko yung aking mahal asawa na binubukid po namin yung may kunti po kami lupa. Ako po nagtatay, mga aking mahal asawa, mga minamahal, pag inaani, mga minamahal, binubuhat ko po yan, mga minamahal. Dahil kulang pa po sa amin kung kukuha pa po ako ng mga tao na tutulong po sa akin. Kaya binubuhat ko po yung kaban-kaban na palay yan. Palay, mga minamahal, sa kabatang kalakasan ko na rin po, mga nakakayanan ko yung bagay na yun, mga minamahal. Hanggang sa lumala, mga minamahal. Alam niyo po, pag nagtatanim ako, binabalot ko po yung paa ko, mga minamahal. Butas-butas yan, binabalot ko po yun ng damit, mga minamahal. Ganun po kahirap yung buhay ko na noon. Hanggang 1995, pinag-uusapan na ako, sabi ng tatay ko, Saldi, wala na, mauna ka nang mamamatay. Lahat po ng nasa paligid namin, mga kamag-anak ko, talagang sinasabi na wala na, si Saldi mamamatay na. Sapagkat ilang araw, isang linggo, mga minamahal, wala na po, hindi na po tumatalab yung mga iniinom ko dati, nagbibigay sa akin na kaginawaan, mga minamahal. Nakatayo na lang po, katulad nito, ito po yung kuna, mga minamahal, ginaganong ko na lang po yung dalawang kamay ko, itinataas ko po yan para may hangin na papasok, mga minamahal. Dahil hindi na po ako pwedeng maupo, hindi na po ako pwedeng maglakad, mga minamahal, nakatayo na lang po ako. Araw at gabi, mga minamahal, pinapawisan ako, mga minamahal. Wala na po akong kapayapaan talaga, mga minamahal. Kung di pa ako nakakilala sa Malapin 1995, opo, wala na po ako, mga minamahal. Sapagkat yung pinagaling ako ng ating pinakamamalapit, nagkaroon akong labis na kagalakan. Mga minamahal, wala akong ginawa, kundi humayo. Hanapin ko may mga karamdaman, mga minamahal, yung katulad ng asma. Mga minamahal, napuntan ko, hindi po sila sumampalataya, hindi po sila dumalo. Mas grabe pa yung karamdaman ko sa kanila, mga minamahal. Sila po lahat ay nangamatay, mga minamahal. Kaya kung hindi pa ako nakakilala sa Malapay, sa dami ng karamdaman ko, mga minamahal, nagbawas na rin po ako ng dugo, mga minamahal, dahil sa pagbubuhat ko ng mabibigat na palay, bumigay po yung aking, sa loob ng aking tiyan, mga minamahal, nagbawas pa ako ng dugo, mga minamahal. Dahil sa dami ng alam ko na mga yung ginagamit ng albularyo, wala pong may lilihim sa akin lahat po. Alam ko yung gamot, yung mga ugat, mga minamahal, na para sa mga napasma, may mga karamdaman. Alam ko po lahat yan, mga minamahal. Dahil hinanap ko nga po ang kagaling ng aking karamdaman sa mga albularyo, mga minamahal. Napunta po ako dyan dahil nagbawas ako ng dugo dyan sa Nazaret, mga minamahal, sa Dagupan, mga minamahal. Hindi ako gumaling, mga minamahal, nanatili po sa akin, mga minamahal, yung pagbabawas ko ng dugo. Sa dami ng karamdaman ko, mga minamahal. Ang ginawa ko, yung pito-pito na dahon, mga minamahal, yun po, nilaga ko po yun, mga minamahal. Yun, nawala po yung pagdurugumot, yung sakit na naramdam ko sa akin tiyan, mga minamahal, ay naroon, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamalapan sa oras, mga minamahal, na ako'y naghihirap, nakatayo na lang po sa kunahan, nakaangat po yung aking pa, yung aking kamay, tinataas ko na, religo pa ako sa sarili kong pawis. Sa panahon ng December, January, February po ako nakakilala, kinahabagan na malapan sa kaligayan kong yun, mga minamahal. Hindi ko akalain, mga minamahal. May nabuksan po yung TV, mga minamahal. Ang gawain po kasi natin noon, madaling araw na po, kundi po ako nagkakamali. Bumungat po sa akin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Mga minamahal, doon po, nakita ko po yung nagpapatotoo, mga minamahal. Sari-saring mga karamdaman, imposible ako. Imposible talaga. Nagkaroon ako ng pananampalataya talaga, mga minamahal, sa ating pinakamamalapan. Para sa akin, walang imposible, mga minamahal.
Andun po yung mga grabing mga patutuo. Meron yung nilibot nila ang buong bansa na ubos na ang kanilang pagkayamanan, mga minamahal. Hindi sila gumalingot nung nakapanood sila sa TV program, mga minamahal. At sila pa pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pong gumaling sa TV program, mga minamahal. Yung mga napapanood kong mga minamahal, sari-saring mga karamdaman pinapagaling ng ating pinakamamahal. Hindi po Amen. siya Praise the Lord. nagtatangi ng tao. Lahat na napapanood ko sa banal na gawain, mga sinubaybayan ko po itong mga minamahal. Gumagaling po talaga, nagkaroon ako ng pananampalataya, mga minamahal. Dahil sa pagsubaybay ko, mga binigyan ako ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ako po ay magtungo dyan sa Bonifacio, mga minamahal. Sapagkat mayroon pong ginamit taga Bagyo, mga minamahal, na hindi ko po kilala. Ang sabi niya, kapatid, mayroon yung gawain dyan sa Bonifacio, dumalo ka, sabi niya, mga minamahal. Taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya po ako dumalo. Sabado po pumunta ako dyan, kasama ko yung aking mahal na asawa. Kaso wala po, mga minamahal. Ang gawain pala natin linggo dito sa Sipnas, kasama ko po ang aking mahal na asawa, kalakasan, nagmumula sa mahal na Panginoon, bagamat medyo naghihirap pa ako, mga minamahal. Hinigan lang ako ng mahal na Panginoon sa kaban. At yun po, nakadalo po kami dito sa Sipnas po, kasi marami po daw mga kapatiran, hindi kasya doon sa Bonifacio, kaya sa Sipnas po, mga minamahal, napunta po kami doon, mga minakasama ko po yung aking mahal na panganay, 4 na taon, kung hindi po ako nagkamali, mga minamahal. At doon po nakita ko, mga minamahal, kung paano nahipo po ako, mga minamahal, sa mga manggagawa, sa mga aywan ko basta nakaputi sila, mga grabe po talaga ang pagmamahal nila doon sa mga baguhan, sa mga datihan, mga nilalapitan nila ito, mga nakikita ko, nararamdaman ko yung pag-ibig, kagalakan nila na mga kapatiran na dumadar sinasalubong ng may ngiti, tuwan-tuwa sila, nabiblis ako, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, una pa lang, joyful song kaumpisa pa lang, mga minamahal, yung anak ko, humingi ng 5 piso sa akin. 1995 po yan, February. Hindi pa ako nagkakamali, birthday ko po. Binigyan ko ng 5 piso, saglit lang po, wala pang 1 minuto. Sinabi sa banal na pulpito, mga minamahal, mayroong batang nabangga ng jeep, mga minamahal. At naramdaman ko po, mga minamahal, yung nabangga, mga minamahal, yung aking anak. Tumayo po ako, tumulo ang aking luha, tinitigan ko ang aking mahal na asawa. Lumabas po kami at sinundan po namin sa bulingit, doon tinakbo, mga minamahal. Grabe po talaga nararamdaman ko, mga minakalungkutan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, bagamat na yung impact po ng bumper sa kanyang muka, mga minamahal, sa kanyang pisngi, nahiwa po yan, naging parang bulang itim yung pisngi niya, mga minadumaan sa kanyang mata. Ngunit salamat din, ingatan ng mahal na Panginoon, yung kanyang mata, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At doon po, pinuntahan ng minamahal natin manggagawa, at hapon po bumalik sila, pinanalangin yung aking mahal na anak, mga minamahal. Dahil nga po sa kabagan ng mahal na Panginoon sa pananampalataya, sa kanyang panalangin, mga minamahal, tumutuloy yung kanilang luha. Lalo na po tayo mga magulang, talagang hindi po natin matiis ang ating mga anak, mga minamahal. At doon po, nagpatotoo po sila, mga minamahal. At sila po, mga pinatatag po ako, mga minamahal. Dahil doon sa paliwanag nila, mga minamahal, pananampalataya sa kabagan ng mahal na Panginoon, sa kanya nang gagaling, mga minamahal, mula na rin po sa panalangin ng ating minamahal na magulang na atin sa mahal na Panginoon. Hindi ko pa po dapat ilabas yung aking anak talaga, mga minamahal. Inilabas ko agad, doon na po gumawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kagad pinagaling po yung aking anak, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy Hallelujah. po, ando na po yung mga pag-uusig, kung sino-sino mga umuusig sa akin, mga minamahal, lahat ng mahal ko sa buhay, yung aking mga kamag-anak, maging sa ospital, pinagsasabihan, kaya nangyari yan sa anak mo kasi pumunta ka dyan, sabi nila. Kung hindi ko tinignan yon, mga minamahal, ang alam ko, nagagalak ako, kapayapaan, kagalakan ng aking naramdaman. Ako yung nagpatuloy, mga minamahal. Alam niyo po, unang pag-ibig ko sa mahal na Panginoon, makita ko lamang ang bubong ng Bonifacio, mga minamahal. Grabe yung kagalakan ko, para akong naglalakad na nakalutang sa lupa, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Unang pag-ibig ko sa mahal na pangangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Natuwa ako mag-alay ng pag-aayuno, ayuno ng ayuno. Saka po rin lang sa mahal na Panginoon, sapagkat nakita ko, mga minamahal, ang kapangyarihan ng ministeryong ito sa pag-aayuno ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Tinamana ko, tumimo sa akin, mga minamahal.
ang pangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Nagkaroon ako ng pag-ibig, di masayod na pag-ibig, mga minamahal. Aywan ko bakit lahat ng tao na napuput sa akin, bakit napakagaan, mga minamahal. Kaya sabi ko sa ministeryong ito, lahat ng tao dito nag-iibigan, walang nag-aaway, nagmamahalan lahat. Ba't naramdaman ko, mga minamahal? Praise the Lord. Hallelujah. Minamahal natin, mga minamahal, ang gagawa. Pag sinasalubong kami, mga minamahal, niyayakap kami, mga minamahal. Kaya nagalak ako, humayo, mga minamahal. Napag-alay akong 5 araw na pag-ano, walang tubig-tubig, mga minamahal. Alam niyo pang himala na malapay noon. Nung umuwi po ako, mga minamahal, yung tubig, mga minamahal, na iniinom ko, hindi ko, napakatamis po yun, mga minamahal. Nagtaka ako, bakit napakatamis ng tubig, mga minamahal. Kumuha po ako ng isang galon, mga inuwi ko sa bahay, mga minamahal. Napakasarap, mga minamahal, maglingkod sa mahal na Panginoon. Right, amen. Kaya nakakilala ako, mga minamahal, 1995 hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Kahit may edad na ako, kaya nahina, naghihirap, mga minamahal. Ayaw ko pa rin, mahal na Panginoon, na bigyan ng kalungkutan ng mahal na Panginoon. Na nais ko, mga minamahal, hindi magbago ang aking pag-ibig. Kaya kung nagpupuri ako, mga minamahal, at sa bahay, mga minamahal, nakataas ang kamay, nakaluhod, lumuluha. Nagagalak sa pagpupuri kahit may edad na, mga minamahal. Praise the Sapagat Lord. yung nga po yung nahanap ng mahal na Panginoon. Kaya may mga kalakasan pa, mga minamahal, kung nagagawa namin, mga bilabid, may mga edad na. Mga minamahal, gagawa, nagtataas ng kamay, lumulundag pa rin, mga minamahal. Ayaw namin Praise the Lord. mapigati yung mahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, unang pag-ibig, panatilihin natin. Napakarami, mga minamahal, na himalaan ng mahal na Panginoon. Hinahanap-hanap ko sa inyo, mga minamahal, sa ating minamahal, ang gagawa na tayo, mag-ibigan, magmahal, magbatihan, mga may nagsasalubong, hindi binabati, hindi humingiti, parang walang nakitang kapatid na kasalubong. Yun ang nais na malapit, lagi tayong magbatihan, magmahal, pantay-pantay na pagtida at pagmamahalan. Nagpapalakas ng pananampalataya sa pagkapakita ko ang lahat na ito sa ministeryong ito, mga minamahal. Napakaraming himala ang ginawa ng malapit sa buhay ko, mga minamahal, sa aking mga anak. Right, amen. Pagbabago ng buhay. Kung di ako nakakilala sa mahal na Panginoon, wala ka pagbabago sa aking buhay, mga minamahal. Alam niyo po, yung pananakit ng aking ulo, pasma ko. Grabe ang dami kong karamdaman. Butang ginagawa ko, araw-araw lasing ako. Araw-gabi, walang araw. Alam niyo po, ginagawa ko yung isang bilog. Sabi nila kung saan galing yung karamdaman mo, yun ang gawin mo. Ang ginagawa ko po, mga minamahal, sa isang kasirulan, inilalagay ko po yung isang bilog, mga minamahal. Nagsusub po ako, ubos ko po yun, mga minamahal, hanggang maubos sa akin isang bilog sa aking katawa. Grabe pawis ko, wala pa rin kagalingan mo. Nakilala ko, mahal na Panginoon, nung tanggap nagpabautismo po ako, mga minamahal. Lahat ng karamdaman ko na nabanggit ko, 17 years na walang kagalingan, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Nakilala ko sa mahal na Panginoon, tanggap ng bautismo. Tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Lahat ng karamdaman ko, pinagaling na mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, Ang hallelujah. Diyos nagpapagaling ng karamdaman, hindi siya nagtatangi ng tao. Kung aalis pa ako sa mahal na Panginoon, saan ako pupunta? Mga minamahal, wala na akong pag-asa, mga minamahal. Tinugtungan ng mahal na Panginoon ang aking buhay. 1995 hanggang sa mga oras na ito, 30 years, mga minamahal, ang dinagdag. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa aking buhay. Isa pa ng anak ko, nakakilala ko, naging 5 sila, hindi ko sila nakita, mga minamahal, pa-hospital, mga minamahal. Ang Diyos talaga ay nagpapagaling ng Right, karamdaman mo amen. sa Praise the Lord. panalangin ng Hallelujah. ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Totoo ang panalangin, mga minamahal nilang isa na mahal na Panginoon. Right, amen. Totoo ang ministeryong ito, nagbabago ng buhay ng pagpapagaling lahat ng uri ng karamdaman. Kaya nga nagagalak ako labis, laging umahayo. Mga minamahal, hindi ako pinaya na malap sa aring-saring karamdaman, mga dimong pusis, anong karamdaman, mamatay na ipinabangon ng mahal na Panginoon. Sino man lulupay-pay, mga minamahal, sa paglilingkod sa mahal, wala, mga minamahal. At medyo nalulungkot pa ako talaga, mga minamahal, batid niyo po na nag-iisa ako. Aking mga mahal sa buhay na sa kabila po, mga minamahal, talaga pong
nagsusumikap akong dalhin dito mga minamahal, makasama at makapiling ko. Malungkot mga minamahal na nag-iisa kayo mga mahal mo sa buhay na naglilingkod sa kabila, hindi mo kasama. Kaya napakalungkot ko po sa bahay mga minamahal. Sa kaligayahan ko na rin po mga minamahal, medyo may edad na ako mga nag-aalala. Lahat yung mga anak ko, mga minamahal, gusto na akong patirahin doon mga minamahal. Kunin na nila ako sa nag-aalala po sila. Ngunit kako dito tayo tinawag ng mahal na Panginoon. Kako dapat dito tayo maglingkod. Right, amen. Praise the Lord. Ngunit hanggang sa mga oras na ito, nag-iisa pa rin ako mga minamahal. Malungkot mga minamahal. Kung mahal mo talaga ang pamilya mo, ayaw mong mawala. Totoo yung sinasabi ang kapatid natin, Susby. Ako at ang aking buong sabay na sama-sama sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Salamat sa lahat ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nawa, manggalak tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon sapagkat tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siguro sa atin mga minamahal, kung wala ang mahal na Panginoon, yung araw-araw na paglalakbay natin, kahit saan tayo pumunta, mga minamahal, nakikita niyo po naman ang minamahal, ang disgrasya doon, disgrasya dito. Ang daming namamatay, mga minamahal, sa sasakyan, sa mga naglalakad, sa loob ng tahanan, mga krimen, mga minamahal. Ngunit sa atin, mga minamahal, buhay ang Diyos, mga minamahal, kanyang salita na tayo hindi iwan, hindi papabayaan ang mga kanyang anghel na mababantay sa atin. Kaya naatili tayo sa paglilingkod sa mahal na Panginoon, sa kanyang pangako, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po. Marami sana akong babanggitin na mahimala na ginawa ng malapay, malapakaigsi ng ating oras mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, wala hanggang pasasalamat sa ating pinakamamahal na sa pangunahan ng panalangin ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon sa pangalan ni Jesus. Thank you so much, Restino. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder brother Saldi de Guzman, sa pinagpalang buhay na patutong, hallelujah. Pinagpalang patutong yan, hallelujah. Tunay minamahal, talagang hindi magkanda o gaga ang ating mahal na kapatid sa pagpapasalamat sa dakilang Diyos dahil tunay na napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, hallelujah. At habang naghahanda po ang ating, tayo po tumayo, minamahal, at habang naghahanda po ang ating beloved adult choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin na dadalhin ng beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lord, you there is Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tunay na napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory to your dear Jesus. Hallelujah. Salamat sa iyong kabutihan, O Diyos. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Glory to you, dear Jesus. Hallelujah. Tunay na napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Lagi mo kayong paghawakan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Glory to you, dear Jesus. Hallelujah. Hallelujah! Lord, you dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to you, there's Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Ating ipaabot ang taos pusong magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo na ng pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay minamahal. Hallelujah. Dapat talaga minamahal ang mga Kristiyano. Laging masaya minamahal. Dahil tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. Huwag tayo magmalungkot minamahal. Hallelujah. Talagang grabe ang mga pagpapala na pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. At lalo tigit, minamahal, dapat magalak ang Kristiyano minamahal. Dahil tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag nating hayaang daganan tayo minamahal ng kalungkot na minamahal. Dapat talaga tayo magalak at magsaya minamahal.
dahil sa ating Diyos na buhay na ating pinaglilingkuran ay Diyos na mapagpalang Diyos. Palagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. Atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Imelda Bigaong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved elder, beloved Brother June Dumondon. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ako'y Praise the nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating naalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ako rin po ay at ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors, ng isang magandang tanghali na po sa inyong lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang aking mapapurihan, pasalamatan sa lahat ng kamangha-manghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Dati-rati po, nung hindi po kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aming buhay ay napakagulo. At napakarami rin naming mga karamdaman. Dati-rati po, ako po ay may karamdaman na may bukol sa magkabilang breast. Kala ko po noon, ako po ay mawawala na dahil napakahirap ang aking dinanas. Ang aking mga anak ay hindi ko talaga maalagaan. Halos nakahiga na po ako sa banig. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa paghingi ng tawad, pagpupuri, pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Dati-rati po ang aming buhay napakagulo dahil ang aking beloved husband ay grabe ang kanyang pag-iinom ng alak. Hindi mo yan mahagilap halos sa aming bahay. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay binago ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Maging sa aking anak na pangalawa po, siya po ay may grabing karamdaman na allergy sa buong katawan. Ang kanyang mga kamay ay dikit-dikit na po dahil punong-puno po yan ng nana. Pasensya na po sa mga nagbe-breaking. At sa kanyang paa, pinubuan po siya ng malaking sugat sa talampakan at dahilan na hindi po siya makalakad. Sa kanyang pag-aaral noon, huminto na po siya halos 1 buwan. Kala po namin hindi na po siya makakapagtapos ng kanyang pag-aaral dahil ayaw na po niyang pumasok dahil hindi man lang siya makahawak ng lapis or ballpen, makasulat man. At pag nakikita ng kanyang mga klase ang kanyang paa, kamay, ay pinagtatawanan, binubuli po siya. Kaya ayaw na po niyang pumasok. Ngunit sa kabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung siya po ay nabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi man po karapat-dapat, siya po ay napagamit bilang isang mga awit sa ubasan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa kanyang kahabagan pagpapasting, siya po ay lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging sa aking anak na bunso, siya rin po ay may matinding karamdaman dahil siya po ay may matinding karamdaman na hika na minsan siya po ay natake ng kanyang hika. Akala ko po mawawala na po siya sa amin. Dahil ang katawan po niya ang lamig-lamig. Pero ang kanyang paghinga pa isa-isa na lang po. Ngunit kami po ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung siya po ay nabautisman sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. Naging sa aking anak na panganay,
siya po ay nabundol ng isang pampasaherong jeep. At ang aking mahal na anak ay nakamotor lang po, sa single. Papasok sa kanyang trabaho. Ay tumawag sa amin na isang pulis na ang sabi ang anak niyo ay nabangga ng isang jeep, nakandusay, pinakita ang picture sa amin, nakandusay sa kalsada, nawawalan ng malay. Bilang isang magulang, hindi namin alam ang gagawin, ngunit ang naisip ng ating pinakamamahal na Jesus na humingi ng habag sa Kanya. Nagpuri kami sa ating pinakamamahal na Jesus at ng mga ilang oras na po nung tinawagan namin siya na po ay nakasagot sa amin at ng pagkawala ng malay, nagkaroon na rin po siya ng malay, siya na po ang nakasagot sa amin at nung siya po ay in-x-ray sa hospital, nagpapasalamat kami sa ating pinakamamahal na Jesus ni isang fracture ay wala siyang natamo. Bagamat may sugat siya, ngunit sa kabagan ng mahal na Panginoon, siya rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa lahat ng pagpala, biyaya na aming natanggap magmula ng aming natagpuan ng gawain ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pag-iingat sa amin, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pagpapala, biyaya na aming natanggap sa Kanya magmula sa pagpapalang pisikal, material at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual na ang lahat ng papuri, papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Kulang na palakpakan para sa buhay na Diyos. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Melda Bigaong. Sa pinagpalang buhay na patotong yan, hallelujah. Grabe ang pagpapala ng Diyos. Imagine natin kapatid, breast cancer, minamahal. Na kung saan minamahal talagang, alam naman natin talagang madalang sa mga nadadapuan ng mga ganyang karamdaman, minamahal at talagang nakakalusot, minamahal. Kalimitan talaga lumala hanggang sa bawian na lamang ng buhay. Maging sa buhay ng mga kalambuong sambayan, grabing gulo, minamahal. Ngunit talagang sadyang napakabuti ng ating Diyos sa pinaglilingkuran na siya nag-aayos, nagpapagaling lahat ng uri ng karamdaman. Kaya ganyan lamang tayo kapalad, minamahal, hallelujah, na napabilang sa ministeryong na minamahal. Dahil na rin sa minamahal sa ating mga magulang, sa mahal na Panginoon na patuloy na dumadalangin sa ating minamahal, araw at gabi, maging ating minamahal na manggagawa na walang tigil sa pananalangin minamahal upang tayo ingatan at pagpalain ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po naman naman sa magbabahagi ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ng ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. Amen, praise the Lord. At atin pong pinaganda ng ating beloved children's choir. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagkadakila, pagkalawalhati ay sa ating pinakamamahalang Panginoon lamang. At akin pong naalala ang mga ginitong aral at mga utos ng ating mga ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida at awingin po sa ating beloved Assistant Pastoral Lisa Almeida at ganoon din po sa mga beloved Almeida children sa kanilang mga manugang apo at sa ating pong binabati rin po ng magandang umaga ang ating beloved ordained preacher beloved Kuya Bubi Nir, praise God, ganoon po sa kanyang beloved daughter Ate Vines Nir, sa mga beloved mga workers, praise God, sa mga beloved choir members, maging po sa mga kapwa manunugtog, sa mga beloved elders, praise God, at kami sa mga mabisita, at ganoon din po mga mahal, ako rin mga batang magandang umaga sa mga ginigiliw nating mga taga-suwaybay sa ating live webcast, praise God, sa Facebook at sa YouTube, magandang umaga po sa ating lahat, praise po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Isa pong magandang pribilehiyo na ako po magpasalamat sa ating dakilang Diyos, praise God, hallelujah, tunay po mga minamahal. Isa rin po mga minamahal sa kabataan, mga minamahal ng araw, praise God, na nalulong po sa iba't ibang klase ng mga bisyo ng sanlibutan ito, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, problema po ko ng aking mga magulang, aking mga kapatid, aking mga tiyahin, lahat po mga minamahal aming kapitbahay, sapagkat mga praise God, isa po kong magulong tao, praise God, ng araw, praise God, hallelujah, nandiyan po mga minamahal, alatang ng bisyo ng isang lalaki, mga minamahal, kalakihan, praise God, hallelujah. Diyan po mga minamahal ang pag-inom ng alak, paninigarilyo, at ganoon din mga minamahal, hallelujah. Ako rin po mga minamahal ay nalulong sa mga bisyo, praise God, hallelujah, pagda-drugs, mga minamahal, at ganoon din po mga minamahal na natuto na rin po ako mga minamahal dahil po sa matindi pong pangailangan, mga minamahal, sa aking
bisyo, praise God, hallelujah. Natuto po ako mga minamahal, kumuha ng mga bagay na hindi po aking pag-aari. Ganun din po mga minamahal, hallelujah. Natuto rin po ako mga minamahal, magtulak ng mga droga, mga minamahal, alias iba't ibang dako po ng Metro Manila, praise God, hallelujah. Pangtutos po na aking mga bisyo, praise God. Tunay po, magulo po ang aming buhay, magulo po ang aming tahanan, tunay po mga minamahal, hallelujah. At nandiyan po mga minamahal na wala pong pag-ibig, wala pong pagkakaisa mga minamahal sa loob ng tahanan mga minamahal. At tunay po mga minamahal, praise God, hallelujah. Doon ko po mga minamahal na realize ng buhay sa mundo mga minamahal, wala pong magandang katuturan mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, hinanap ko po ang buong katotohanan mga minamahal. Tunay po, praise God, napakabuti ng Diyos mga minamahal. Natagpuan ko po ang gawain ito mga minamahal sa dako po ng Novaliches at ganoon din po sa Lunita Park nung araw mga praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, pinagpala po ko natin pinakamahal ang Panginoon, hallelujah. Patuloy po ako dumalo mga minamahal, tunay po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil nga po may tungkulin din po ako mga minamahal sa aking pong kinagisnang relihiyon mga minamahal, tunay po mga praise God, hallelujah. Hindi po muna ako nagpabaptize mga minamahal, hallelujah, ng halos isang taon mga minamahal. Aking pong inobserbahan ng gawain ito, praise God, tunay po mga minamahal na ng aking pong pag-observe mga minamahal, doon po ako nagpursigi mga minamahal, nag-decide na magpabaptize mga minamahal. At dito ko po mga minamahal, natagpuan mga minamahal, dito ko po nakamtan mga minamahal kapayapaan. At ganoon din po mga minamahal, kalayaan po sa aking mga bisyo. Hanggang sa mga sandaling ito mga minamahal, praise God, puri ating pinakamamahal na Panginoon. At kami po mga minamahal ay ng aking pong sambahin, aking pamilya, ay sama-sama naglilingkod po sa gawain ito, praise God, hallelujah. Wala pong sa mga karamdaman mga minamahal, yan po pinakamamahal na Panginoon. Kami po pinapagaling mga minamahal at nilutas sa aming mga problema. Tunay po mga minamahal, praise God, hindi lamang po kagalingan ng karamdaman mga minamahal, tunay po mga kalayaan mo ng aming bisyo. At ganoon din po pagpapalang mga minamahal sa aming pisikal. At ganoon po, praise God, hallelujah, pinakalubong kami ng ating pinakamamahal na Panginoon ng magandang hanap buhay, praise God, hallelujah, magandang negosyo. At ganoon din po mga minamahal, tunay po mga minamahal, nung araw mga minamahal, wala po sa isipan namin mga minamahal na magkaroon po kami ng mga sasakyan, mga minamahal, subalit napakabuti ng Diyos, pinagkalooban po kami natin pinakamamahal ng Panginoon ng sasakyan mga gamit sa ibang gawain. At ganoon din po minamahal, at binigyan din po kami ng maayos na tahanan na ating pinakamamahal Panginoon, puri natin ating pinakamamahal ng Panginoon, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, napakarami pong bisyo mga minamahal ng araw, mga problema pa ako ng may bahay, praise God, hallelujah. Halos mga minamahal, hallelujah. Ang aking may bahay mga minamahal dahil sa aking mga bisyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po nandiyan po mga minamahal, hindi po namin pagkakaunawaan mga minamahal. At napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat nung napalaya pa ko sa aking mga bisyo, praise God, hallelujah, nagkaroon po ng tiwasay at nagkaroon po ng kapayapaan ng aming pong pagsasama, praise God, at purihin po ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hanggang sa mas sandaling ito, mga minamahal, praise God, nagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat natapos na rin po mga minamahal, praise God, ang aking pong project mga minamahal. Tunay po, grabe pagkapala ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Na pagkatapos po ng eleksyon mga minamahal, tunay po mga minamahal. At yung po aming pagod mga minamahal, tunay po mga minamahal, pinalitan po mga minamahal ng kasiglahan mga minamahal, sapagkat mga minamahal, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Tapos kung aking project mga minamahal, nandito po mga minamahal na medyo naayos ko na rin po mga minamahal, yung po aking spiritual na aking pagdalo, praise God, sapagkat tunay po mga minamahal, halos ang buwan mga minamahal na nandiyan po mga minamahal, naging Santi Christian lamang po mga minamahal, praise God. Napakabuti natin pinakamamahal ng Panginoon sapagkat mga minamahal, binalikan po natin pinakamamahal ng muli mga minamahal sa ibang gawain, praise God, na nandiyan po ang pagpapala, patnubay, pag-iingat sa araw-araw mga minamahal, aking biyahe mga minamahal, praise God, hallelujah. Halos araw-araw po ko umuwi mga minamahal, magmula dito hanggang po sa Tayog mga minamahal, doon po mga minamahal sa residence mga minamahal ng mga primicias, praise God, hallelujah. Tunay po mga minamahal, purihin po ating pinakamamahal ang Panginoong Sus. At grabe po mga pagpapala ng ating pinakamamahal ang Panginoon sa amin mga minamahal, na kami po mga minamahal ay ang aming pong mga tabla mga minamahal, sa halos po mga minamahal, 4 po na kandidato mga minamahal, praise God, hallelujah.
dalawang mayor, mga minamahal, isang vice mayor, sa isang congressman, mga minamahal. Pinagpa natin pinakamamahal, Panginoon, sapagkat sa aming pong lahat po ng kanilang materialis, mga minamahal, kanilang pong kinailangan, mga minamahal, sa kampanya, mga minamahal, praise God, at tunay po na sa amin po kinuha, mga minamahal, hallelujah, purihin natin kay Mama Lapang, sa pagpapala po sa amin niya, mga minamahal. Maging pong yabang lingkod, mga minamahal, tunay po, mga minamahal, isa rin po ako, mga minamahal, sa audio technician, mga minamahal, ni yung ating pong kagalang-galang na congresswoman, mga minamahal sa 6th District, praise God, purihin pati makamamahal ng Panginoon. At grabe po, mga minamahal, pag-iingat ng Diyos, mga minamahal, sapagkat sa aming pagbibiyahe, magmula Manila, mga minamahal, at tunay po, mga nandyan, patnupin ating pinakamamahal ng Panginoon. At sa araw-araw, mga minamahal, nandiyan po ang patuloy na pagpapala natin pinakamamahal ng Panginoon. At akin na pong ipinabalik ang kapurihan at pagpasalamat, pagdadakila sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Lamang naluyo. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Let's we go and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Jude Dumondon. Hallelujah. Pinagpalang buhay na patatong yan. Hallelujah. Tignan po ninyo, mahal ang ating mahal na kapatid. Dati siyang pusher, mahal. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Tunay na ang ating Diyos ay talagang hindi nagtatahin ng tao. Talagang grabe magpala ang ating pinakamamahal Panginoon. Ngunit lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe ang kalamang buhay. Ngunit nandun lahat ng mga biyaya at pagpapala patuloy ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Dahil ang ating Diyos ay Diyos na mabuti. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, tayo po tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, bigay niyang pagpapala, purihin siya, o si Jesus Rina, bigay niyang magbuhay, purihin siya, bigay niyang magbuhay, purihin siya, bigay niyang magbuhay, purihin siya, o si Jesus Rina. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Let's begin and praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nanatili po tayo nakatayo manimahal at tayo makasabay sa makalangit na awitin, the beloved choir. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan mo natin pinakamamahal ng Panginoon. Praise the Lord from the book of Psalms, chapter 119, verse 105. Thy word is a lamp into my feet, and a light into my path. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Amen. Praise the Lord. From the book of Proverbs, chapter 3, verse 6. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Amen. Ng Diyos sa atin ay di namamaliw, di magbago, tapat, wagas at totoo. Ang pag-ibig niyang dalisay sa akin at sa'yo, atin nang ibahagi ang pag-ibig ni Kristo. Yes. Hallelujah. Na magbubuklod sa atin, magbibigay liwanag sa mga naninindim, at inabutin at isabog sa dilim. Hindi ng pag-ibig ng Diyos, pag-ibig niya sa amin. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay di namamaliw, di mag-ibig sapat ang pag-ibig niya sa lahat. Ang pag-ibig niyang dalisay sa akin at sa'yo, atin ang ibahagi ang pangailigtas sa mundo. Isang pag-ibig na magbubuklod sa atin, magbibigay liwanag sa mga naninindim, atin ang abutin at isabog sa dilim. Tingin ang pag-ibig ng Diyos, pag-ibig niya sa atin. Sa batang katulad ko, maging kahit kanino, napakadakilang pag-ibig na totoo. Isang pag-ibig na magbubuklod sa atin, magbibigay liwanag sa mga naninindim, atin ang abutin at isabog sa dilim. Hindi ng pag-ibig ng Diyos, pag-ibig niya sa atin. Isang pag-ibig na magbubuklod sa atin, magbibigay liwanag sa mga naninindim, atin ang abutin at isabog sa dilim. Hindi ng pag-ibig ng Diyos, pag-ibig niya sa atin. Hindi ng
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Minamahal sa mga wait po, minamahal. Hallelujah. Sa mga puring awitin mo, minamahal na inali po, minamahal sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Purin po, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal muli tayo magpatuloy, maminamahal. Hallelujah sa pagkikinig ng mga buhay na patotoo, maminamahal. Hallelujah kung paano din po sila pinagpala, maminamahal. Hallelujah nung sila po itawagin, maminamahal. Hallelujah sa paglilingkod nito, maminamahal. Hallelujah nung paano sila maminamahal. Hallelujah nag-start, maminamahal. Hallelujah sa paglilingkod, maminamahal. Kung paano maminamahal na patunayan nila, maminamahal. Hallelujah ang Diyos na pinaglilingkuran natin sa ministeryong ito ay buhay at makapangyarihan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kinamang pinagkakaloob mo, minamahal sa ating beloved sister Marciana Villaruz, mo minamahal. Hallelujah. Pagkatapos po, minamahal ng ating mga beloved sister, mo minamahal. Maganda po, minamahal ang mga wait mo minamahal na pabinamo sa ating beloved Praise youth the Lord. and singles choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Ako Lord. po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal sa magulang, na magulang sa Panginoon, ang ating inaalala sa ang mga aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa ating beloved Almeda family, mga beloved preachers, workers, beloved friends, sa iyong mga kapatiran, sa lahat po ng mga bisita, sa mga datihan, mga baguhan na nandirito po, sa ating mga livecast viewers po, na nanonood po sa ating live stream, isang mapagpalang tanghali na po sa atin lahat. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ako po muli po ay napiling magbahagi ulit ng mga kabutihan, mga himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Noon po, bago man ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po ay mayroon din pong karamdaman na meron po akong ulcer po. Hindi naman siya masyadong, pero hindi ka po pag sinabi nating ulcer po kasi kung minsan pag kumakain po ako ng marami at sumasakit din po at nagsusuka. At kung hindi rin ka rin kumakain, mas lalo pong sumasakit. Pero nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon at nabautismaan po ako sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon, ito po ay gradually po talagang pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Binago rin po ako ng ating pinakamahal na Panginoon. Dati po, hindi rin po ako marunong pong magsuot ng may kabanalan. Nandyan po na talagang sa ating mga kababayan, talagang nagsushort din po. Pero sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ako po'y binago. Hallelujah. Amen. Magmula nung tanggapin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. At maalala ko talaga ang hindi ko makalimutan na talagang ginawang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon nung dumako po ako sa bansang abroad po, talagang nandyan po. Ang dami po talagang himala, pag-iingat ng mahal na Panginoon na talagang ginawa sa aking buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nandyan po talagang sa unat panalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Wildy Almeda. Ayan po, bago po man ako nag-apply po ng abroad, nung sa aking medical, lumabas po talaga na meron po akong HEPA. Amen. Hallelujah. Hindi ko po inasahan nung first na medical ko po yan. Talagang hindi po ako nakapasa kasi sabi ng agency sa akin, hindi ka makakarating ng ibang bansa kasi meron kang HEPA na nakita po sa aking medical. Pero sabi ko doon sa agency, sabi ko, paano po ako magkakaroon ng HEPA? Sa background po ng aking family, wala pong sakit na po na ganyan na HEPA. Doon po ako, hindi po ako nakaramdam ng pag-aalala kasi alam ko talagang alam ko na may gagawing himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. At doon po talagang tumawag po ako dito sa dako ng Pangasinan sa aking mga anak, sa aking asawa. Sabi ko, i-back up prayer nyo ako kasi sabi ko, magkakaroon pa ako ulit ng pangalawang medical. Sana, sabi ko, loobin ng mahal na Panginoon na maging negative po yung aking result. Sa kinabukasan po talaga, nung nagsabi ako ng kinagabihan, kinaumagahan, pumunta po ako ng hospital, nagpa-medical po ako ulit, pinamedical po ako ng agency. At praise the Lord, hallelujah, talagang
pinagpala po talaga, napakabait po ng mahal na Panginoon. Pagkabasa po ng result, pagdating po sa akin, negative po talaga siya. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa Hallelujah. madaling salita, nakarating po ako sa bansang Kuwait. Hallelujah. Nandyan po talagang maraming pag-iingat ng mahal na Panginoon. Itong latest na po, nang bago po ako umuwi itong buwan, maybe around taglamig po sa dakong bansa ng Saudi kasi dalawa pong bahay namin sa Kuwait at sa Saudi. Palagi po kami nagbabiyahe ng aking amo. Sa dakong Saudi po, pag taglamig po talagang ang mga tao doon, everyday pumupunta po talaga ng disyerto. Yun ang hindi ko nakakalimutan, talagang hibala, talagang ginawa ng mahal na Panginoon. Pag-iingat niya kasi po nung umaga na yon, sabi ng aking amo, sabi niya, maaga kang gumising bukas kasi pupunta kami ng disyerto, dalawa lang po kami. Di ibig sabihin, nag-prepare na po ako doon, hinintay ko lang magising ang aking amo, sabi ko. Pero bago noon, alam po natin na talagang tinuruan po tayo ng ating ginagalang mahal na pastor na every time na lumalabas po tayo at gumigising sa umaga, tayo manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ibig sabihin doon, talaga nanalangin ako na sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, pag-ingatan mo kami. Kasi on the past few mga araw-araw na po yung pagbiyahe namin, marami na pong aksidente talaga nangyari, pero nandyan pa rin ang pag-iingat ng mahal na Panginoon sa amin. Pero itong last talaga na punta namin sa disyerto kasi magsa-summer na po, sabi niya, kinabukasan umalis po kami, nagdadrive po siya. Ang gagawa po namin mag-ina po, mag-amo kasi nasa harapan po ako, tabi ng aking amo. Nagkukwentuhan po talaga kami kasi para iwas po kami ng matulog po sa daan. Kasi medyo malayo-layo ng konti. Ibig na malapit po kami sa crossing, hindi po namin akalain na meron po isang sasakyan din na SUV na medyo malayo-layo pa rin. Hindi namin akalain nung malapit na po kami, hindi namin pero nakita ko pa rin yung SUV na malapit na. Pero hindi namin inasahan, nung kami na pong dadaan na yon, way namin po yung daanan eh. Hindi namin alam na talagang dumiretso po talaga yung SUV na yon. At alam niyo, ang hibala ng mahal na Panginoon, sa pagsigaw lang ng Hallelujah, praise the Lord, alam niyo talaga, biglang nakabig ng aking amo yung manubela talaga. Kung Amen. hindi niya Praise the Lord. kung walang Hallelujah. pag-iingat ng mahal na Panginoon, yung araw na yun talaga, ako talaga ang mababangga. Pero tayo'y anak ng Diyos, tayo'y pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Yung araw na po yun, akala ko yun na ang last na buhay ko. Sabi ko sa mahal na Panginoon, maraming salamat. At nagpapasalamat ako, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Dahil po, alam po natin ang mga ibang bansa, lalo na po sa Middle East, sila po, kilala po natin sila ay religion ng Muslim. Pero sa kahabagan ng mahal na Panginoong Hesus, sa paghipo niya, ang aking amo talaga, nandyan kahit na sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord, sa harapan, hindi ka talaga sisitahin. Hindi yung sa ibang amo talaga, kung minsan, iba rin yung, pag nanonood ka rin yung live stream, iba rin po yun, kasi sa kanya talagang nahipong-hipo siya ng mahal na Panginoon, kahit nanonood po ako ng live stream na yan, talagang hindi po siya nag-uutos, makakapokus ka talagang manood ng gawain po natin. Kaya nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon Jesus yan, na pagpapalang yan sa aking amo. Until noon, hanggang ngayon siya pa rin po yung amo ko. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi ko makalimutan. Talagang ito ko, pangalawang buhay ko na po ito. Sa totoo lang, sa mahal na Panginoon, na pinagkaloob po sa akin, na binigyan ako ng problema na talagang nagpahina po sa akin at muntik na po talaga akong mawala sa gawain. Muntik na po talaga akong mawala ng pananampalataya sa mahal na Panginoon Jesus. Pero sabi niya, huwag mong kalimutan lahat ng mga himala, mga pagpapala, mga pagpapagaling na ginawa ko sa iyo. Nung time na talagang nagkaroon ako ng problema, alam po natin sa isang OFW, pag nasa malayo ka sa pamilya mo, ang kapit mo lang, ang inaasahan mo lang, ay ang pag-iingat ng mahal na Panginoong Hesus, ang pagmamahal ng mahal na Panginoong Hesus. Nung nagkaroon ako ng problema na talagang hindi ko kinaya, alam niyo, sa totoo lang, magpapakamatay na po ako talaga. Hinanap ko na po yung laso na pang-spray ng mangga. Talagang meron po kami sa bahay po namin yan. Nilagay ko po sa lamesa. Nung umaga na yon, nag-decide na talaga ako na magpapakamatay. Nagtimpla po ako ng kape. Sabi ko siguro, isang pataka lang siguro, mamamatay ako. Nang dahil sa mga persecutions, talagang hindi ko talaga siya kinaya.
Kasi araw-araw ka, nililibang ko na sarili ko sa trabaho, pero ganun pa rin, pumapatag pa rin ang luha ko. Kaya sabi ko, once day na talaga nag-decide ako, sabi ko sa mahal na Panginoon, hindi ko na kaya. Kaya nung araw na yun, alam nyo, talagang himala na mahal na Panginoon, pinaisip sa akin. Alam nyo, hindi ko na talaga. Alam nyo, umiyak ako, bigla umiyak, tumululuha ako. Alam nyo, ginawa ako, pinaisip sa akin ng mahal na Panginoon, magpuri ka, manalangin ka, humingi ka ng tawad sa mahal na Panginoon. Alam nyo, talagang lumuhod ako sa mahal na Panginoon. Tinabi ko yung lason na yun. Pumasok ako sa kwarto ko, sabi ko, humingi ako ng tawad sa mahal na Panginoon, nagpuri ako. Alam nyo, parang may humipo sa akin. Sabi ko, humiyak ko, hindi ko nagagawin. Iniisip ko talaga ang mga himala, mga pagpapahala ng ginawa sa akin ng mahal na Panginoon. At alam nyo noon, biglang nagising yung amo ko talagang. Hindi ko na po ginawa yun. At talagang nagpatuloy ako. Nandun to, naramdaman ko talaga yung pag-ibig ng mahal na Panginoon sa akin. Kaya nagpupuri na talaga, nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon sa pangalawang buhay ko na to. At nalagpasan ko po yung problema na yun. Binigyan ako talaga ng kapayapaan. Katahimikan ng puso't isipan ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hanggang ngayon talagang nagpupuri ako kasi nagpapasalamat ako na nagpupuri sa mahal na Panginoon sa aking mga anak na talagang walang tigil pong nananalangin din para sa akin sa kaligtasan ko po doon. Kahit ilang years na talagang hindi ko sila nakakapiling sa mahal na Panginoon, pero nandun pa rin ang pagpapala ng mahal na Panginoon na patuloy pa rin po silang ginagamit sa kanyang banal na ubasan at nagpatuloy pa rin silang dumadalo. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po, ala ng pagpupuri, pasasalamat, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilan Diyos. Hallelujah. Gabi po sa ating beloved sister Marciana Villaruz. Maminamal, grabing pagpapala. Maminamal ng natanggap, maminamal ng ating mahal kapatid. Amen. Dahil po maminamahal, hallelujah, nandiyan maminamahal sa bigat, maminamahal at laki ng problema, maminamahal ng ating mahal kapatid. Maminamahal, hallelujah. Gusto na niyang mawala sa mundong ito, maminamahal. Magpapakamatay na maminamahal. Subalit totoo ang pinaglilingkuran nating Diyos. Amen. Dahil kapag ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, tatawagin kanyang mga minamahal sa kanyang banal at tunay na gawain, mga minamahal. Dahil dito, mga minamahal, may totoong pastor, mga minamahal, na nagturo, mga minamahal, ng buong katotohanan na walang takot, mga minamahal, maging ang kamatayan, hindi kinatakutan, mga minamahal. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hallelujah, na nasupukan niyang gawain ito, mga minamahal, nung siya nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung magpapakamatay na, mga minamahal, ngayon, pinayapa na ng ating dakilang Diyos, kanilang puso't isipan, mga minamahal, hallelujah, nandiyan maging ang kanilang mga karamdaman, mga minamahal, ay pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, at habang pumaparito po, mga minamahal, ang mga awit, mga minamahal, hali tayo po muna tumayo, mga minamahal, hallelujah, upang umawit sa ating dakilang Diyos habang sila po ay nag-prepare, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. At pagkatapos po, mga minamahal, ng ating mga awit, maganda po ang susunod ng pasalamat sa ating beloved brother Jason Solanon. Amen. Praise the Lord. Magagawa natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Gagawan natin o ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Puri ng Diyos na buhay, mga minamahal. Let's welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord.
to teach us sing. In one big family. And now our joy is with spring. The greatest love. Just to give his only son, just so whoever believing on him should not perish, but shall live and there's an angel. That's so whoever believing on him should not perish. No we love on earth or heaven above, that God would give his son, and his son would die for us. Live forever. How much you love us, just how much you love us, just how much you love us. Just how much you love us, just how much you love us, just how much you love us. Just how much you love us, just how much you love us, just how much you love us. Just how much you love us, just how much you love us. So forever.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri ang ating Lord. Amen. Tinataglay kung kailangan mo ng karamay, tumawag ka at siya'y naghihintay. Hallelujah. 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 Yes, amen. Hallelujah. Puri ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Ay wala sigla, laging takot at laging alala. Tanging ka, Jesus, makakaasa, kaligtasan, lubos na ligaya. Ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Siya noon bukas ngayon, sa dalangin mo'y tugon. Siya ay si Jesus sa habang panahon. Thank you, Lord God. Hallelujah. At ang lagi mong pagkatatandaan, siya lang ang may pag-ibig na tunay. Pag-ibig na tunay. Siya ang iyong kailangan. Sandigan, Thank you, Lord God. sandigan mo sa araw mong lagi at karamay kong sawi. Siya ay si Jesus sa bawat sandali. Siya ang dapat tanggapin at kilalanin sa buhay mo. Sa noon, bukas, ngayon,
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Glory to God. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin gabi po sa ating mga wihit po minamahal. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Muli mga minamahal. Hallelujah tayo muli magpatuloy mga minamahal. Hallelujah sa paginig ng mga buhay na patotoo mga minamahal. Hallelujah. At kung nakanta na po mga minamahal, ang ating beloved brother Jason Solanon, mga minamahal. Hallelujah. Kinabunti. Tawagan ang pinagkakaloob, mga minamahal. At pagkatapos po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, maganda po, mga minamahal, ang ating beloved sister, Corazon Soto. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeda at mahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nais ko lang po pasalamatan ang pinakamamahal na Panginoong Jesus sa dakilang pribilehiyong ito na dakilaing luwalhatiin ang kanyang kapangyarihan. Mga minamahal, nais ko lang po i-share sa inyo nung ako po makakilala sa gawaang ito, mga minamahal. Dati-rati mga minamahal, ako ibatbat ng bisyo, pag-iinom ng alak, pambababae mga minamahal. Ngunit po ako'y nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binago niya po ako ng lubusan. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, nais ko lang po ipatuto sa inyo mga minamahal sa pagpatuloy na paglilingkod mga minamahal. Andiyan po, sinubok po kami ng aking beloved wife. Pinanganak po namin ang aming first baby, mga minamahal. Andiyan po ang komplikasyon sa kanyang pusod, mga minamahal. Sabi po ng doktor, mga minamahal, yung nagnanaknak na sa kanyang pusod, mga minamahal, maaari daw po ikapahamak ng bata, mga minamahal. Maaari daw pong mawala sa amin ang aming baby, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, dahil sa kabaguhan po ng aking beloved wife, nais niya pong ipa-admit. Pero mga minamahal, naalala ko po ang turo ng mahal na pastor na tayo manampalataya ng 100% sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Mga minamahal, at that time sinabi po ng doktor na kailangan po i-admit ng 1 week to 2 weeks, mga minamahal, para obserbahan po ang aming beloved baby. Ngunit mga minamahal, pinaalala po sa akin ng mahal na Panginoon na manampalataya nga po, mga minamahal. At that time, mga minamahal, kahit nagjujuto po ako, biglang security guard po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nag-ayuno po ako. Mga minamahal, that time, mga minamahal, nilabas po namin ang bata. Ang sabi ng doktor, ilalabas niyo po ang bata, magpipirma po tayo ng waiver. Ano man pong mangyari sa anak niyo, wala na po kami pakialam dyan, sabi po ng doktor. Ngunit dakila po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Within 5 days, pinatuyo at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, that time, 2015 naman po, mga minamahal, way back 2015. Sa akin naman po, may nangyari sa akin, mga minamahal. That time, mga minamahal, andyan po minsan napapagbigyan ko pa po ang paglalaro ng basketball, mga minamahal. At that time, mga minamahal, wala sa kabanalan, nagsushort, mga minamahal. Pagtapos ko po na maglaro ng basketball, that time, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, hindi na po tumitigil yung ubo ko, mga minamahal. Ubo po ako ng ubo hanggang sa, yung ubo ko po, may kasama ng dugo. Yung dugo, mga minamahal, halos kalahating tabo na po yung sinusuka kong dugo that time, mga minamahal. Mga minamahal, nag-decide po kami ng aking beloved wife na magpa-check up. Kinabukasan, mga minamahal. At that time, mga minamahal, lumabas po sa x-ray po, mga minamahal. May spot daw po ako sa baga, mga minamahal. Positive daw po ako sa tuberculosis, mga minamahal. Ngunit, andyan po, mga minamahal, nagsisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na pinaalala po sa akin ng mahal na Panginoon Jesus na mag-ayuno ka. At that time, mga minamahal, nag-ayuno po ko ng 3 days, mga minamahal. At that time, mga minamahal, nung pagbalik ko po ng doktor, mga minamahal, after 3 days, nung nagpa-extra po ako, mga minamahal, pinagaling na po ako ng pinakamamahal ng mga Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, way back 2020, mga minamahal,
na-aksidente po ako mga minamahal sa dako ng NLEX mga minamahal. Yung parang nakaiglip ako niyan mga minamahal. Kung makikita niyo po yung sasakyan mga minamahal, wala na pong papakinabangan mga minamahal. Ngunit andyan ng pag-iingat ng mahal na Panginoon, ni galos wala po kami mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, tunay nga po ang pagbibigay ay susi ng pagpapala mga minamahal. Mga minamahal, ito lang po nakaraang buwan po mga minamahal. Kami po pinagkalooban ng bagong saksakyan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa sarili. Kaya hanggang dito na lang po mga minamahal, lahat ng kapurihan, kalawalatian sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Gabi po. Ating beloved brother Jason Solanon, maminamahal sa pagpapalang niya, maminamahal tunay, maminamahal. Ang ating dakilang Diyos na nakilala, maminamahal, ay nagbabago ng buhay ng isang tao. Maminamahal, nandiyan ang mga ating mga kapatid, maminamahal. Nandiyan ang kanilang mga bisyo, maminamahal nung araw, maminamahal. Hallelujah. Subalit na sila nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa unang panalangin natin kagalang-galang mga pastor, Word Sada Almeida, maminamahal yung kanilang bisyo, maminamahal tuluyan ng iniwanan, maminamahal bagkus naging sila'y bago, maminamahal sa harapan ng ating dakilang Diyos ngayon, mainit na nagdilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah po rin po. Maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mula maminamahal, tayo po muli magpatuloy, maminamahal sa pagiging ng mabuhay na patotoo. Akin na pong pinagkakaloob sa ating beloved sister, Corazon Soto, maminamahal. Hallelujah at maganda po ang ating mga awit, maminamahal na napabilang po sa ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pasasalamat, ay tanging sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa hindi natin makalimutang aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Rena C. Almeida. At sa lahat po ng Almeida children, sa ating pong mga pastoral workers, ating mga elders. Ganon din po sa ating mga minamahal na kapatiran. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na pasalamatan muli ang ating dakilang Diyos sa lahat ng ginawa pong kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal. Ginamit po ang karamdaman po ng aking mahal na asawa noon. Siya po ay may sakit na diabetes po mga minamahal. Na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal dahil po sira na po ang kanyang kidney po mga minamahal. Kung saan siya po ay nakakaranas po ng pagmamanas po ng buong katawan at andyan po na nabulag na rin po siya mga minamahal. Isang kapatiran po mga minamahal, ang walang sawang nag-share po sa amin ng mga kabutihan ng ating pong dakilang Diyos. Hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal. Nung tinanggap po ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus, sa unang dalangin ng ating pong beloved pastor, hallelujah, praise the Lord. Andyan po mga minamahal, na andyan po na nagkaroon po ng kagalingan po ang kanyang karamdaman po mga minamahal at andyan po na siya po ay nadugtungan po ng kanyang buhay ng 2 taon po mga minamahal. Na ito po ay aking pinapasalamatan po sa ating pong pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Bagamat andyan po na nasa piling na niya po ang aking mahal na asawa. Hindi po hadlang sa akin po na hindi po ako magpatuloy po sa aking pagdalo po dito sa ating banal na gawain po mga minamahal dahil po dito ko rin po nasaksihan po ang mga kabutihan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus, mga kagalingan po ng aking mga karamdaman dahil po dati-dati rin po mga minamahal. Andyan po nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po ang aking mga karamdaman po ng mga minamahal na nagpahirap din po sa akin. Andyan po ang aking high blood, arthritis at nervyos po mga minamahal. At nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord. Ang aking mga nabanggit po sa sakit ko po mga minamahal, sa unang dalangin ng ating pong beloved pastor, andyan po mga minamahal na unti-unti ko pong pinagaling ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako rin po ay nagpupuri, napapasalamat po sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Hesus sa
kagalingan po ng aking mahal na apo, mga minamahal. Dati-dati po, mga minamahal, yung aking apo po na maliit po na aking dinadala po rito. Andyan po nung nasa kabila po, mga minamahal, sa aking balae ko, mga minamahal. Andyan po na talagang nakaranas po siya ng maraming sakit doon, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Palagi po sa hospital po ang bata dahil po pag siya po sinumpong, mga minamahal, ng kahit may lagnat at ubo lamang po, mga minamahal, andyan na po na hirap na po siyang huminga po, mga minamahal. Madali salita po, may asma po siya, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit po, mga minamahal, nung siya po ay dinala po sa akin na po, mga minamahal, na ako po ay mag-aalaga na po sa kanya, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, ang tulong at habag ng ating dakilang Diyos nung siya po ay aking dinadala po dito sa ating banal na gawain at aking pong napapalihans po, mga minamahal, pagkatapos ng ating banal na gawain po, mga minamahal. Ngayon po, mga minamahal, hallelujah, pag siya po ay nagkaroon ng lagnat at ubusipon, mga minamahal, hindi na po siya inaasma po, mga minamahal, kaya labis-labis ko po itong pinapasalamatan po sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, na pinagaling na po ang aking mahal na apo po, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, na dati-dati rin po, mga minamahal, andyan po na sinabihan po ako ng aking mahal na manugang po, mga minamahal, na ang bata na po yan, mga minamahal. Sabi po ng aking mahal na manugang na mayroong pong bukol daw po dito sa may dibdib po, mga minamahal, sa bandang gitna po, mga minamahal, na parang nung sinalat ko po, mga minamahal, parang laki na ng hulin po, mga minamahal, yung bukol na yun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Dahil sinabihan po ako ng aking mahal na manugang na hilutin ko po daw ito, mga minamahal. At nung hinilot ko po ito, mga minamahal, talagang nasasalat ko po yung bukol po, mga minamahal, na lubog po yung tiyan po ng bata po, mga minamahal. Ando yung masasalat mo talaga yung bukol po, mga minamahal. At dyan po na talagang andyan po na mga 3 beses ko pa lang pong itong nahilot po, mga minamahal, tuwing gabi po yun, mga minamahal. At yun po ay aking nakalimutan na po, mga minamahal. Hindi ko na naisip yun na hilutin po, mga minamahal. Subalit, napakabuti ng ating pong dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, sa ngayon po, mga minamahal, ngayon wala na po yung bukol niya po sa tiyan po, mga minamahal. Flat na po yung tiyan niya po, mga minamahal, ngayon. Wala na po yung lubog po, mga minamahal. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan po ang ating dakilang Diyos sa pagpapagaling po sa aking mahal na apo pong, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, na sinabihan din po ako na nung pina-check up din po ang bata po, mga minamahal, sinabihan daw po siya na marami pong bulati po daw sa tiyan ng aking mahal na apo, mga minamahal. Andyan po na sabi ng aking mahal na manugang noon na hindi niya napainom daw yung gamot dahil po tag-ulan daw po, bawal po magpainom ng purga po, mga minamahal. Subalit, talagang yun po, mga minamahal, ay hindi ko rin po pinainom yung mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit, andyan po kumilos pang ating dakilang Diyos po, mga minamahal, dahil sa ating Diyos lamang po tayo umasa po, mga minamahal, sa kanyang kagalingan. Mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, na yung mga bulati na yun, mga minamahal, andyan po na lahat ng bulati po sa kanyang tiyan po, mga minamahal, isa-isa pong pinalabas ng ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Hesus. Wala pong gamot po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At ko po yung nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Hesus, sa kanyang pong mga kabutihan at himala po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Sa akin po, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po nung nagpakulo po ako ng tubig po, mga minamahal. May nagpakulo ako ng ulam po, mga minamahal, na yung unang tubig po ay itatapon ko, mga minamahal, kulong-kulo yung mga minamahal. At andyan po na talagang nilagay ko po sa lababo na isinalin ko doon sa may kawali po, mga minamahal, na aking huhugasan po, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Saglit lamang po ako, mga minamahal, kinuha lang ako. Sabon lamang po, dahil hugasan ko ngayong kawali po, mga minamahal. Nakalimutan ko pala, mga minamahal, na iyong pala'y kumukulong tubig po, mga minamahal, na aking sinalin sa kawali po, mga minamahal, nung aking kamay po ay isaw-saw. Hallelujah, praise the Lord po ako, mga minamahal. Palundag po ako, mga minamahal, dahil po itong kamay ko po, lalo po itong kamay ko po ay nailubog ko po doon, mga minamahal. Subalit, andyan po ang pag-iingat ng ating pong pinakamamahal natin, Panginoon Hesus.
Hallelujah, akala ko nung inahon ko po ang aking kamay, puro paltos na po ito mga minamahal. Subalit, nung hinugasan ko po ng malamig na tubig po mga minamahal, ito po ay namumula lamang po mga minamahal. Ako po pinag-ingatan ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon. Ganon din po mga minamahal, ang himala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Andyan po na pagising ko ng umaga po mga minamahal, kagigising ko lang mismo mga minamahal, at andyan po talagang bago pagkagising ko mga minamahal, ako po ay nananalangin po mga minamahal, subalit parang nalimpungatan po ako mga minamahal, at pagising ko po mga minamahal, ang aking inayos kaagad yung ventilador po mga minamahal na ilagay sa gilid na hindi pa natatanggal po yung saksakan po mga minamahal. Binuhat ko pa po mga minamahal. Ito po standard po na ventilador na steel po mga minamahal, bakal. Andyan po mga minamahal na yung ventilador namin yung mga minamahal, parang may awang na po mga minamahal. Andyan po na naisuksok ko po yung aking kamay nung binuhat ko po yung ventilador po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay hallelujah, praise the Lord. Nagulat po ako mga minamahal, at nalimpungatan po, parang nagising po ako mga minamahal dahil huminto yung ventilador po mga minamahal, kahit nakasaksak po yung mga minamahal. Nahugot ko po yung aking kamay po mga minamahal. Akala ko wala na po yung isang daliri ko po mga minamahal dahil po mayroong patak po na dugo po na aking nakita po mga minamahal. Nung tinanggal ko po ang aking kamay po mga minamahal, 2 pong sugat po ito mga minamahal, na ito po gas-gas lamang po mga minamahal. Kaya ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Bagaman mga simpleng bagay lamang po ito sa mahal Panginoon Jesus, subalit ito po pagpapala po sa akin mga minamahal, dahil po ako po iningatan po ng ating pong pinakamamahal natin Panginoon Jesus sa kapahamakan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdadakila, tangi sa ating pinakamamahal natin Panginoon Jesus po namin. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Corazon Soto. Maminahal sa pagpapalang niya, maminatunin na pagkabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah, dahil mo minamahal ang ating mga kapatid mo, minamahal, hallelujah, sila pabuti sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamama na po Jesus, hallelujah, sa panalangin natin kagalang-galang mga pastor, Welder Sada Almeida, mo minamahal ang ating mga kapatid mo, minamahal, pinagpalang lubusan ng ating dakilang Diyos, hindi lamang sa pagpalang physical, material, financial, lalo higit mo minamahal, pinagpalang spiritual. Purin po mo minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay mo minamahal, kaya ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, purin ang ating dakilang Diyos. Habang naghahanda po mo minamahal, ang ating mga awit mo minamahal, tayo po muna tumayo mo minamahal upang awitan ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God who must forward, for Jesus the Savior is the same. Hallelujah. Sons of God who must forward, for we are more the conquerors' name. Sons of God who must forward, bring the power of Jesus' name. Is the oak, the round, the IP, is the battle, the young, the free, is the oil, the land of the sun. I am the trouble, this is the way, hallelujah. I am the song, and he is the music. I am the long, and he is the praise. I am the flower and he's the beginning. I am the blood who take his name. Sons of God must forward. Yes, man. Bring the power of Jesus' name. Sons of God must forward. Sons of God must forward. For we are more than conquerors. Sons of God who must forward with the power of Jesus' name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first of generation. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord, amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos sa buhay, lahat magsabi, praise the Lord. Let's welcome the Jesus Miracle Great International Ministry, San Carlos City Outreach, Pangasinan, the beloved Finest Generation Choir. Palapakan po na natin, maminamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen.
can save, deliver, and restore. Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. That is greater than Jesus. Oh, oh, oh. Yeah. Oh, oh. Faithful, powerful, wonderful. Jesus is beautiful, merciful, supernatural. Jesus is highly, mighty, worthy. Jesus is gracious, patient. No name that is greater than Jesus. Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. Oh, oh. The name that can save, deliver, and restore. Oh, oh. Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. Jesus. Oh, oh, oh. Yeah. Oh, oh, oh. Excellent, magnificent, omnipotent. Jesus is living, giving, loving. That is greater than no other name. That Jesus, Jesus the same, yesterday, today, and forevermore. Oh, oh, no other name.
and my hope, everything I need, and more than life to me. Jesus is, and my peace, shelter from the storm. He's all my heart is longing for, the one that I adore. Jesus is. He's alive, and He's the only way. Jesus is. He's the truth, and He's the life, and He's the only way. And my God, He hears my every prayer. He said, my burdens He would bear. I know He's always there. Jesus is, and through Him I'm walking in the light. His love will always be my God. He's always by my side. Jesus is. He's the truth, and He's the life, and He's the only way. Jesus is. He's the truth, and He's the life, and He's the only we praise you, God. Sing it. Prince of Peace, King of Kings, Lord of Lords, everything. Mighty God, Son of Man, Holy One, the great I am. He is Lord of Lords. Holy One, the great I am. He is Jesus is.
Salamat sa'yo. Inibig mo ang katulad ko. Inalaya buong buhay ko. Upang ako'y mapalapit sa'yo. Tanggapin mo awitin ito. Papurit pagsamba. Iaalay sa'yo. Ibibigay ko sa'yo itong puso ko. Ang buhay ko'y mahal sa'yo. Ngayon at kailanman, ialay ko sa'yo. Papurit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Salamat sa'yo. Inibig mo ang katulad namin. Ialaya buong buhay mo. Upang ako mapalapit sa'yo. O tanggapin mo awitin ito. Papurit pagsamba.
minamahal. Damhin ang banal na presensya ng waning dakilang Diyos. Nasa kalagitnaan natin maminamahal ang buhay ng Diyos, mga minamahal. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at Salamat pala po mo. Hallelujah. Walang gagana ka na salamat na ang pinakabot pala Panginoon. kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo puso ko. Ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Pumulit pagsama, kumilos ka sa buhay ko. Tanggapin mo. Awitin ito. Salamat po na Panginoon. Hallelujah. Hindi man kami karapat-dapat na Panginoon. Ibig ko mahal na Panginoon. Ibibigay ko sa iyo. Ay, kulagan! Ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman Thank you to the Jesus. Hallelujah. Karapat-dapat silang kayo kaya aming tabain sa mga Espiritu at katotohanan. Mga Panginoon. Hallelujah. Glory to God. ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa iyo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo sa mga pinalaging natatanggap ko. Hindi ko naman sugat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal,
Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Di magpamaliw kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaano sa akin ang laging totoo. Salamat sa Diyos ang iyong kodero na bubos mo sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal. Habang hindi ko ito'y nagmamahal, kailanman ikaw ay aking mahal. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Habang hindi ko ito'y nagmamahal, kailanman ikaw ay aking mahal. At Jesus ay darating na, let's take a look! Handa ka na ba? Kasalanan ay iwagso sapagkat langit ang mundo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maganda, upang sila ay di maparisahan. Yes, Amen! Doon sa malaking hukuman, minsan pa at Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwagso sapagkat langit ang mundo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maganda, upang sila hindi maparusahan doon sa malaking hukuman. Yes, amen! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Glory, glory, glory to God! Lahat magsabi, praise the Lord! Amen! Praise the Lord! Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng masaya at nagagalang magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Halin dahil may totoong propeta, mga minamahal, halin nagturo sa atin, mga minamahal, kung paano purihin ang ating dakilang Diyos sa buong Espiritu at katotohanan, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Doble pagrespeto po sa pag-alala sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor. Well, Estrada Almeida, ganun din po pagbati rin, mga minamahal, sa ating beloved Mama Dir, sa ating beloved assistant, Pastor Lena si Almeida, hindi po mapagbati rin po, mga minamahal, hallelujah sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah sa ating mga nanonood sa live viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, at sa lahat ng mga magagawa, sa ating mga bisita, mga minamahal, hindi po sa nalingon sa lugar na ito, mga minamahal, isang mapagpalang tanghali po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hindi pa tayo nakakapaghulog sa offering cloth, mga minamahal. Hallelujah. Grabing balik na ng ating dakilang Diyos. Ano yun, mga minamahal? Yung spiritual na pagpapala na maramdaman ang kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa yugtong ito, mga minamahal, hallelujah, mayroon po tayong pagpapaliwanag, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, kahit paulit-ulit natin marinig ang paliwanag, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, dahil tinuro ng ating kagalang-galang mga pastor Will Sada Almin na dapat lagi paliwanag. Bakit, mga minamahal? Upang ang gawa ng kaaway, ang diablo, si Satanas, mga minamahal, masawata, mga minamahal, hallelujah. Pagkampunan natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Tignan po natin, mga minamahal, hallelujah, si Haring David, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah. Si Haring David, mga minamahal, ay may takot sa Diyos, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, hallelujah, nung ginawang hari si Haring David, mga minamahal, sabi ni Haring David, mga minamahal, ang lupa ay sa Panginoon, mga minamahal, at ang buong narito, ang sanglibutan, at silang nagsisitahan dito. Yan po yung nakasulat sa awit 24:1, mga minamahal. Lahat daw, mga minamahal, na narito sa lupa, mga minamahal, ay pagmamay-ari ng ating dakilang Diyos na buhay. Maging tayo, mga minamahal, hallelujah, na hallelujah, may buhay, mga minamahal, hallelujah, sa ating spiritual, sa ating katawan, mga minamahal, hallelujah, mahal na Panginoon ang may hawak, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa mga kawikaan ng Kabanata 4 at ang talatay 13, mga minamahal, hawakan mong maigpit ang turo, huwag mong bitawan, iyong ingatan sapagkat siya iyong buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord!
Hawakan daw natin maigpit, mga minamahal, ang mga turo, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, o sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat ito daw ang ating buhay. Ano yung tinuturo pagdating sa bahaging ito, mga minamahal? Hallelujah, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Magbigay tayo, mga minamahal, hallelujah, ng ikasamput bahagi, tandog, mga minamahal, upang tayo'y pagpalain. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hawakan nating maigpit, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dahil sa unang nangangaral, mga minamahal, sabi sa Ecclesiastes, sa kabanata 12 at 13, mga minamahal, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos, at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po muna natin ang buhay na Diyos. Mga minamahal, hawakan daw natin, mga minamahal, pagdating sa kawikaan, pagdating sa Ecclesiastes, mga minamahal, hallelujah, ito daw ay buong katungkulan ng tao, mga minamahal, na dapat sundin natin lahat ng kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil mga minamahal, hallelujah, tayo rin ang pagpapalain, lalong higit, mga minamahal, ang pagpapalang espiritual, mga minamahal, dahil po, minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, hindi basta-basta, mga minamahal, ang pinaggagastusan, mga minamahal, halina, hawak po ng San Carlos City Outreach, Pangasinan, sa dapo ng Kulyon, Palawan, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, 1 week na lamang, mga minamahal, hallelujah, bago, mga minamahal, next week, mga minamahal, 1 week na lamang, mga minamahal, hallelujah, 2 araw na po na krusada, 24 and 25, mga minamahal. Kaya sino po, mga minamahal, ang gagamitin, mga minamahal? Hallelujah, sa bahagi, mga minamahal, hallelujah, upang may pamalakaya, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, bagkus tayong lahat na pinagpala ng ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah, dahil mga minamahal, tandaan natin, napakasakit pala na bagay, mga minamahal. Hallelujah, kapag, hallelujah, ang pagpapalang ito, mga minamahal, hindi natin nasunod, mga minamahal. Hallelujah, kung tayo ay lilihis, mga minamahal, hallelujah, sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, ang kaaway ng Diyos ang ating pinaglilingkuran. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi sa Deuteronomio, ang kabanata 28 at ang talata 14, at huwag kang lilihis sa kanan o sa mga salitan na aking iutos sa iyo sa araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos na paglingkuran sila. Para pakampunan natin ang mga Panginoon. Lahat na nakaintindi, magsabing, praise the Lord. Kapag lumihis pala tayo, mga minamahal, hallelujah, galak na galak ang kaaway, galak na galak ang dyablo, mga minamahal. Dahil mga minamahal, hallelujah, ayaw niya tayong pagpalain. Mga minamahal, tandaan natin yan, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, Diyos na mapagpala sa lahat ng bagay. Pagpapalang physical, material, financial, lalong higit ang pagpapalang spiritual. Mga minamahal, sabi nga po, minamahal, hallelujah, dito po sa Malakias, 3 days, mga minamahal, hallelujah, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at iulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Nagpapasubok, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Subukin niyo ako sa bagay na ito, sabi ng mahal na Panginoon. Kung hindi ko bubuksan ang isang dungawan pa lamang sa langit, walang sapat na, paminamahal, halil na kalalagyan ang ibabalik ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ni Juan, mga minamahal, hallelujah, na ipinagkaloob, mga minamahal, hallelujah, sa lupang ito, mga minamahal, upang, mga minamahal, mangaral ng salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kung iniibig daw natin ang buhay na Diyos, mga minamahal, sundin natin ang kanyang utos. Yan po ay nakasulat sa 1:14-15. Mga minamahal, kung ako inyong iniibig, mga minamahal, sabi ng mahal na Panginoon, tuparin ninyo ang aking mga utos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord! Amen, praise the Lord. Nag-amen po kayo, mga minamahal. Hallelujah, sa ganang akin nakita ko kayo, mga minamahal, subagay lalong higit ang nakakakita ay ang ating buhay na Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, 20% po, mga minamahal. Hallelujah, yan po ay pinakamalihit, mga minamahal. Hallelujah, sa pagtuturo ng ating gagalang-galang mga pastor. Ikasampung bahagi at handog, magkasama yan, mga minamahal. Hindi pwedeng paghiwalayin, mga minamahal. Hallelujah, dahil yan po ay nakasulat, mga minamahal, sa Biblia, mga minamahal. Hallelujah, sa Malakias, mga minamahal. Hallelujah, dahil po minamahal. Hallelujah, yung 20%, mga minamahal. Yung 10% pagmamayari ng ating dakilang Diyos, ang pagtuturo
pagtuturo ng ating kagalang-galang pastor, mga minamahal, halitumbasan natin yan ng another 10%, mga minamahal, in totally 20%, mga minamahal, kung tayo ay kumita, mga minamahal, halirin ng 10,000, mga minamahal, kung sumaud ng 10,000 o tumubo ng 10,000 sa bawat negosyo natin, mga minamahal, o sa bawat sahod natin, mga minamahal, yung 20%. Yan, mga minamahal, 10,000, mga minamahal, times 0.2, mga minamahal, matatanggal po yan yung 2,000, mga minamahal. Sabali, ang pagtuturo ng ating kagalang-galang mga pastor, Wilsada Almeida, kung malaki ang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon Jesus, higitan mo pa. Pwede mong gawing 30%, 40%, mga minamahal, ayon sa ipinasya ng iyong puso, mga minamahal, dahil po, mga minamahal, sa panukat ng iyong sukat, doon po tayo susukatin ng buhay na Diyos. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, akin na po tinatawagan, mga minamahal, ang mananalangin, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Palapakan po na natin, mga
Wait, mga minamahal, mahal na Panginoon po, ang magbalik na di mabilang na pagpapala. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating buhay na Diyos. Amen. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos na buhay. Tayo na po tumayo, mga minamahal, bilang pagbibigay galang, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na dadala po ng ating mga ral, ating beloved elder, beloved brother. Amen. Praise the Lord. Marlon Tibera. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos. Amen. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, Brother Junior Serafica. Tayo po magkaisang manalangin, mga minamahal, sa ating pong pakinig salita ng Panginoon. Dakila po lang Diyos, sa pangalan mo, Panginoon Jesus. Walang kang pasasalamat aming pinabot sa iyo, Panginoon. Kami binigyan ng pagkakataon sa isang linggo na kami kinabagan, makatipon-tipon sa dakit upang luwalatin sa bahing kapag-usapan ay yung kabutihan sa iyong buwan. Maraming salamat, Panginoon, at bago ang lahat, sa pagkinig namin ng iyong salita, Panginoon, narito kami, nalilingluhod, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Sa unat dalangin ay Pastor Will Estrada Almeda at alang-alang sa iyong katapatan at pangako sa kanila na kami patuloy mong pakinggan at kahabagan. Nagsusumamo kami, Panginoon, hugasan mo kami linisin na yung baldog umagos sa krus sa Kalbaryo. Gawin mo kaming karapat dapat makinig ng salita. Ipaunawa mo sa amin. Sa gano'n ng sarili walang magagawa, Panginoon. Bigyan mo kami ng pananampalataya, magsilbing katugunan ng ayong mga dalangin, Panginoon, ay iyong salita. Gabayan mo kami sa pamagitan ng salita. Pagpalain mo kami sa oras na sinasaway namin, tinatalian ang manggawa ng kaaway, di mo ng kawalan ng pananampalataya sa salita ng Diyos, kawalan ng focus sa pagkinisalita ng Panginoon. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus, kasaw, in Jesus' name, Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Palakpak na aktibong-aktibo pa rin, mga minamahal. Amen. Napakainit, mga minamahal, ng panahon. Malinsangan, mga minamahal, pagpatak, mga minamahal, ng alas 10, mga minamahal, hanggang alas 3 o 3:30, mga minamahal. Grabe. Mainit ang buga ng electric fan, mga minamahal, ventilador, ay napakainit po, mga minamahal. Amen. Kaya, mga minamahal, sikapin natin patuloy na nariyan po, mga minamahal, sa ating, kumbaga, sabayan natin yung kainitan ng panahon, mga minamahal, kainitan sa paglilingkod, pagpupuri sa mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Ang pinapataas sa pagpupuri, pagluluwalhati, pagsamba, pagparangal sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Patuloy natin pinapabuot ang karapat-dapat na paggalang, pagparangal sa mga taong ginamit ng mahal na Panginoon Jesus para sa ating mga kaligtasan. Ating po beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Patuloy natin inaalala mo ang kanilang nilisang turo, aral sa atin, pagbati ng mapapalang hapon sa kanilang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito sa San Carlos City Outreach, sa ating beloved elders, sa ating magkasama, sa inyo po magdatihan man, isang mapalang hapon po sa ating lahat, at syempre sa mga Facebook and YouTube viewers, welcome na welcome kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ating pong ilabas, mga minamahal, ang ating mga Biblia, salita ng mahal na Panginoon. Wala tayong ibang pinagbabatayan dito, mga minamahal, wala tayong ibang resources dito, mga minamahal, ng information, kundi sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya dapat, mga minamahal, ang bawat sa atin mayroong Biblia. Lahat ng may Biblia, mga minamahal, pumalagpag sa ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Napakahalaga yan, mga minamahal. Yan ang isang data ng mga Kristiyano, mga minamahal. Spiritual battle yan, mga minamahal. Pag tayo pumapasok, mga minamahal, sa digmaang spiritual. Ating mga panulat, mga minamahal, at kodena upang itala ang salita ng mahal na Panginoon. Kindly, dito po, mga minamahal, sa ating pambungad na talata, dito po sa Efeso, ang kabanatay 2, ang talatay 10, ating pong basahin. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 2, ang talata po ay 10. Ganito po ang sinasabi, sapagkat tayo ganyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabuting gawa na inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi rito, mga sa Efeso, ang kabanatay 2, ang talatay 10, sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ating pamagatan, mga minamahal, ating pong pagsasahapong ito, building a God-centered community. Paano ba makabuo
o makapagpatayo ng isang komunidad o grupo o organisasyon, mga minamahal, na kung saan ang sentro ay ang Diyos. Amen? Na kung saan, mga minamahal, walang ibang nilalaman pagpasok mo sa organisasyon, sa kapunan, sa komunidad na ito, ay wala kang ibang mababasang nakasabit sa daan, sa dingding, kundi patungkol sa salita ng Diyos. Wala kang ibang maririnig na motivation sa buhay, kundi patungkol sa salita ng Diyos. Wala kang halos ibang mapakikinggan, mga minamahal, na pagsunod sa batas, kundi patungkol sa batas ng Diyos. Kaya nga, building a God-centered community. Sino dito ang nakadalo, mga minamahal, nung linggo? Naalala niyo pa ba, mga minamahal, yung topic natin nung linggo? Amen? Kinabukasan nun, butuhan. Election, mga minamahal. Amen? Ang pamagat, mga minamahal, nakarang linggo ay spiritual, ano yung mga minamahal? Spiritual, government establishment. Amen? Inimpasay sa atin, mga minamahal, na nung unang panahon pa pala, nung wala pang politiko, amen? Dahil nagkaroon lang ng politiko, nung sa panahon ng Israelita na nagkaroon ng iniluklok na hari, doon na nag-umpisa yan, yung butuhan, sino ang dapat na maupo. Pero noon pa, mga sa Genesis, mga minamahal, sa Exodus, sa Levitico, mga minamahal, ay walang politiko. Pero ang turo ng malapay noon sa nais maging leader o pinuno, dapat sila yung marunong mag-influensya patungkol sa salita ng Diyos at nais ng malapanginoon. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Kaya sa ating kapanahon, mga minamahal, hindi dapat talaga kalimutan. Amen? Tayo ay bumoto nung Lunes. Ang tanong, ano ang naging criteria natin, mga minamahal, sa pagpili, pag-shade doon sa bilog na nakatapat ng pangalan ng pinili nating kandidato? Yung qualities ba na pag-aralan natin, mga minamahal, na may kinalaman ba sa pagpapatupad sa mga spiritual na bagay? O batay lang sa dami ng natanggap na ayuda? Yan. Mga minamahal, napakahalaga, mga minamahal, sa ating buhay dahil maraming mga taong naliligaw. Nung Miyerkules, sino ang naka-attend nung Miyerkules, mga minamahal? Ano ang naging pamagat ng ating aralin nung Miyerkules? Pumalagpak sa ating malapanginoon. Ano ang pamagat ng ating aralin nung Miyerkules? Lahat muna na naka-attend nung Linggo, itaas ang kamay. Amen? Be proud. Amen? Sino itaas ang kamay, nakadalo ng Miyerkules? Be proud. Sino naka-attend nung overnight? Purihin ang ating malapanginoon. Nung Miyerkules, ang aralin, ang pananampalataya. The faith. Napakalaga sa Kristiyano ang pananampalataya dahil sabi nga, walang kwenta at hindi, walang kabuluhan ang isang tao na lumapit sa Diyos ng walang pananampalataya. Amen. Ano ang gagawin niya? Maghanap lang ng mga bagay na pwedeng, kumbaga parang i-question sa Diyos. Amen? Salit na manampalataya, puro question sa Diyos, hanapan ng silo. Ganun ang mga Pariseo sa Duseyo noon. Walang panampalataya, kahit nakita ng himala, hindi yun ang kanilang hinahanap eh. Walas ng panampalataya. Ang iniintay nila, yung maaaring magkamali ang malapay noon, mabuliwan nila ang malapay noon. Napakalaga ng panampalataya. At nung overnight, mga minamahal, ang naging pamagat ay bakit mahalaga ang pagkakatipon. Alam niyo ba, ang tatlong ito, mga minamahal, itong tatlong ito, yung spiritual government, establishment, tapos pananampalataya and fellowship. Pag pinagsama-sama yan, ito ang mabubuo. Building a God-centered community. Palakpakan natin ang ating malapanginoon. Hindi pwede na ang isang kupunan ay mag-fellowship na ang nilalaman ng kailang pinag-uusapan ay hindi patungkol sa Diyos. Hindi patungkol sa batas ng Diyos. Hindi na God-centered yun. Amen? Kaya nga yung pinag-aral natin linggo, patungkol sa mga God's principles, mga minamahal, God's law. Ano ang batas, ano ang nais ng mga Panginoon. At ngayon, mga minamahal, yun, ito ang ginagawa natin. Miyerkules, Biyernes, Linggo, nagkakaroon tayo ng fellowship. Amen? Dahil, anong saysay naman ng God's principles and law kung wala namang magkakaisa?
At isa sa pamuhay ay salita ng mahal na Panginoon. Sa tingin nyo ba, mga minamahal, makakapanatili yung mga principles na yan? Yung mga batas na ba yan, maikakalat sa iba? Mananatiling buhay? Ano sa inyo palagay ang mangyayari? Walang mangyayari. Mabubuwag ang samahan na yan, ang community na yan. At bakit tayo nag-fellowship? Amen? Dahil sa mga spiritual o God's principles and law, mga minamahal, meron tayong pananampalataya. Palakpakan natin ang mga Panginoon. Diyan po yung pag sinamarize natin, pinagsama sa akin tatlo, from Sunday, Wednesday, and Friday, building a God-centered community. Hindi sapat, mga minamahal, na kapag narito tayo, hindi tayo nananampalataya sa salita ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi rin sapat, mga minamahal, na may pananampalataya tayo pero hindi ka makikiisa sa fellowship. May pananampalataya naman ako eh. Dito na lang ako, sa sarili ko meron akong pananampalataya. Magbasa lang ako ng salita ng mahal na Panginoon, okay na yun. Napakalaga ng fellowship, doon tayo nililinis sa mahal na Panginoon. Pinag-usapan natin, nagbabahaginan tayo ng ating mga experience, mga minamahal. Amen? Maaring ups and down, pero meron tayong mga natutunan. May kinakapulutan tayong aral upang kung mangyari man sa atin ang naranasan ng ating kapatid at kung ginawa natin kung ano ang ginawa niya upang sa ipagpalain ng mahal na Panginoon, mangyayari din sa atin. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. No man is an island. Kaya mga minamahal, sa mga Kristiyano na hindi nakikiisa sa fellowship, hindi kinikilala ang God's law o God's principles, mga minamahal, at walang pananampalataya, never makabuild ng God-centered community. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sa mundong ito, mga minamahal, mabilis at madalas ang kaguluhan, karahasan, maging aksidente, napakabilis. Kaya madaling mawala sa focus ang mga tao tungkol sa ano ba ang tunay na mahalaga sa mundong ito. Tanungin ko kayo ngayon, mga minamahal, ano ba ang mahalaga? Ano sa isip nyo yung mahalaga? Pag pinag-usapan yung ano yung mga important things, ano ang pumapasok sa inyong isip? Sige nga, mga minamahal, ano ang mahalaga? Ano ang mga bagay na mahalaga sa inyo? Tanong, ito mga minamahal. Pag-aaral, education, mahalaga ba? Yes. Amen, mahalaga ang pag-aaral. Ang pagtatrabaho, mahalaga ba? Yes, mga minamahal, amen. Mahalaga ang pagtatrabaho. Ang pagpapamilya o pagpapahalaga sa pamilya, mahalaga ba? Mahalaga. Ang values o pagpapanatili sa kagahandaang asal na natutunan natin sa ating mga magulang, mahalaga ba? Mahalaga. Subalit, dyan lang halos umiikot ang kaunawaan at pagpapahalaga ng mga tao. Hindi nila nalalaman ang tunay na mahalaga. Mahalaga ang mga bagay na binanggit natin, pero ano ba ang tunay na mahalaga? Mga minamahal, ang tunay na mahalaga, mga minamahal, at kinakailangan, ating basahin muna dito sa Ecclesiastes, ang kabanatay 12, ang talatay 13. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly. Ecclesiastes o mangangaral, ang kabanatay 12, ang talatay 13. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, ang kabanatay 12, ang talatay 13, ito bang sinasabi, ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang buong katungkulan ng tao. Yan ang tunay palang mahalaga. Mahalaga ang pag-aaral. Pagkatapos mag-aaral, mahalaga ang paghanap ng trabaho. At kung meron ng stable job, mga minamahal, walang masama sa pagbubuo ng pamilya. Mahalaga yan. Amen? Sino bang mag-asikaso sa atin pagdating ng araw? Hindi naman tayo pwedeng laging asikasuhin ng ating mga kapatid, lalo pag sila may sariling pamilya. Ating mga magulang, hindi natin sila pwedeng laging kasama. Nangihina sila. Darating ang araw, hindi na natin sila makasama. Yun ang katotohanan. Mahalaga ang mga bagay na yun. Pero, ito ang buong katungkulan ng tao. Habang nag-aaral tayo, habang nagtatrabaho tayo, habang nagpapahalaga tayo sa pamilya, habang pinoprotektahan natin ang ating dignidad o yung values na meron tayo, dapat nakasabay lagi ang paglilingkod at pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Kapag ginawa yan, you are building a God-centered community.
Ang paglilingkod kay Kristo, sundin ang kanyang kalooban at ibahagi sa iba ang ibang kaligtasan o mabuting balita, ang tunay na main goal, ang reason kung bakit tayo narito ngayon. Kung bakit tayo nagpapatuloy. Bakit tayo nagsasama-sama. Amen? Bakit ang mga beloved children, mga minamahal, amen, ay kahit pinagpahinga ng malapay noon, ating beloved parents in the Lord, nagpapatuloy pa rin sila. Dahil nalaman nila itong kahalagahan nito ngayong paksa nating dapat makapanatili ang pagbubuo o pagtayo natin ng tinatawag na komunidad na ang sentro ay ang Diyos. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung sakaling tayo ay kasama o miyembro sa community na ito na God-centered, mga minamahal, kung gayon mga minamahal, ano ang maaring benefits natin? Gusto ba natin ng magandang impact sa ating buhay? Kung bakit tayo sasama sa mga community na, o sa community na ang sentro ay ang Diyos? Ano ba ang pwede kong malaman dyan? Ano ba ang pwedeng maging epekto sa buhay ko pag nakiisa ako diyan? Meron ba talagang magiging magandang resulta ang aking buhay kapag napabilang ako diyan? Kapag yan ang iyong tanong, napakaganda yan mga minamahal. Diyan iikot ang ating aralin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, pag tayo nabibilang sa isang kupunan o komunidad na ang sentro ay Diyos, walang ibang pinag-usapan sa salita ng Diyos. Pag tayo ay pinalan, ni-remind, tinuwid, tungkol sa salita ng Diyos. Amen? Based from the words of God. Walang hindi ito tungkol sa prinsipyo ng tao. Laging prinsipyo ng Diyos. Amen? Kapag tayo may mga nararamdaman, may problema, ano yung nababasa natin? Huwag kang mabalisa. Dahil ang sabi ng Mateo, ang pagkabalisa, hindi man lang makadagdag ng yung sukat niya, isang siko sa ating buhay. Pag nag-worry pala tayo sa mga bagay-bagay, ay hindi man lang natin nadadagdagan yung ating buhay, yung length ng ating buhay. Sa ating pagkabalisa, pag-worry sa isang bagay, lalo lang natin pinapaikli yung ating buhay. Ay, that's God's principle. Paano natin i-apply sa ating buhay yun? Di ba, mga minamahal? Ano ba ang mapupulot natin sa mga mapakikiyan natin tulad ng yan kapag tayo ay napabilang sa isang God-centered community? Una mga minamahal, ito yung tinatawag na magandang bagay. Spiritual growth. Meron tayong tinatawag na spiritual growth, mga minamahal, kapag tayo ay kabilang o talagang nagsisikap na mapanatili o mabuo ang komunidad na ang sentro ay Diyos. Pagkakaroon mga minamahal ng pag-unlad sa ating spiritual na buhay. Sino ang nagnanais na umunlad ang kanyang spiritual na buhay? When we say spiritual na buhay, hindi lang patungkol sa physical na buhay na meron tayo. Amen? Yung ikaw ay lulusog, malayo sa sakit, amen? Matalino, magaling, talentado. Amen? Hindi. Pag sinabing spiritual growth, mga minamahal, ay beyond those things, mga minamahal. Sino ang nais mga minamahal na magkaroon sila ng talagang masasabi mga minamahal na positive lagi sa pananaw sa buhay, bagamat negatibo ang dinaranas nila? Sino mga minamahal na nagnanais na magkaroon ng kapayapaan sa puso at isipan, bagamat napapalibutan sila ng mga kapahamakan, ng karahasan? Amen? Yan ang sinasabing spiritual growth. Paano natin maaring tignan ang isang bagay? Paano natin unawain ang mga bagay na dumarating sa ating buhay? Ito ba'y batay sa prinsipyo ng mundo o batay sa God's principle? Kapag yan ang ating ina-adapt at ina-apply, hindi tayo nagkakamali ng ating pinupuntahan at kinabibilangan. Nandito tayo sa God-centered community, mga minamahal. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ating beloved pastor, assistant pastor, nasa piling ng mga Panginoon. Sila pinapahinga ng mga Panginoon. Ating beloved Kuya Buboy, isa sa ating beloved elder, wala sila dito. Wala sila dito, mga minamahal. Nandun sila sa ating beloved ordained preacher, nandun sa Kulyon, Palawan. Dahil meron doon, mga minamahal, anniversary at the same time, revival crusade. Mahirap sa sitwasyon ng ating beloved ordained preacher, tayo iwanan. Sa totoo lang. Hindi biro. Mawala sa atin, paningin, mga minamahal, ang nangasiwa. Pero salamat sa Walpeo, nandiyan ang beloved daughter, mga minamahal. Amen? Pero alam nyo, sa side ng beloved ordained preacher, ng malapastor, assistant pastor, bagamat nariyan yung minsan napapaisip sila, ano kayang mangyayari sa kanila. Pero alam nyo, anong mas nangingibabaw?
Mas nangingibabaw yung kapanatagan ng loob at pananampalataya sa Diyos. Bakit? Napabilang tayo dito sa community na ang sentro ay ang Diyos. Kahit wala ako, alam ko sila ay naglilingkod sa Diyos. Gagawin nila ang tama at nararapat sa paningin ng Malapaynoon. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. At the same time, kapag tayo ay naririto, ay hindi ka rin nakabatay sa mahal pastor kung nandyan. Ano nga kung nandyan? Amen? Alam mo sa iyong sarili, gusto mong umunlad spiritually. Kaya ano yung gagawin? Kukunin mo at pakikinggan, susundin mo yung makakabuti sa iyo. Mananatili ka, magpapatuloy ka. Amen? Ipapalakpak mo ang iyong kamay dahil sabi ng malapastor, pag ikaw may karamdaman, may problema, pag ipinagpak mo ang iyong kamay, amen? Pag iwinawagay mo ang iyong kamay, nagsabi ka, nag-shout ka ng, Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Yung mga problemang yan, yung pagkabalisa, pag-worry, mga minamahal, mapapagpag yan. Amen? Magugulat tayo. Nasa gawain tayo, sa tahanan, mayroong ginagamit ang Malapaynoon, magsusolve ng ating problema. Amen? Nagugulat tayo sa mga patotoong mga minamahal. Sabi natin mga kapatid, mga minamahal, narinig ko, isa sa God's principles ay ang pagtatapat. Nalaman ko, pag ikaw nagtapat, bagamat meron tayong mga kanya-kanyang pangailangan at kailangan bilhin, pero pag ang puso mo ay nandoon sa pagtitiwala sa mga Pinoon, ang Diyos kaya niyang pagpalain tayo at tugunan lahat ng mga bagay ayon sa mga bagay na hindi naabot ng ating mga pag-iisip. At once na tayo naghulog sa offering cloth, ang sabi nung nagpatotoo noon pa ng ating kapatid, sabi niya, yung aking malananay nagpadala sa akin, okay na yun. Pag anong pinadala niya at para doon, hindi niya na muling dadagdagan dahil alam niya na dapat kong i-budget yun at gagamitin sa tama. Wala na akong asang darating pa. Next, month na siguro uli. Pero yung ating mga kapatid nagtapat pa rin. Binawasan niyo yung tuition fee niya. Ipinagkalob ang para sa mga Panginoon. Ano ang ginawa niya habang nandito siya? Nagpupuri. Sabi niya, mahal pa yung bahala ka na. Ang mahalaga masunod ko ang iyong kalooban dahil ako ay napabilang sa God-centered community. Alam ko kikilos siya buhay. Alam ko ito ang dapat at marapat sa iyong paningin. Ano ang ginawa ng mahal Panginoon? Isang araw, bumalik gawain na nagpatutuloy ating mga kapatid. Sabi niya, hindi ko pinoblema yung tuition fee ko na nakulangan dahil tinanggal ko ikasambagin ng dog. Bago ang aking birthday, o nung araw na aking birthday, ginamit yung aking mahal na lola, binigyan ako ng additional allowance. Yun, tuloy ang nakapuno doon sa wala. Sabi niya, alam ba ng aking mahal na lola, hindi ko in-open up nga eh. Yung aking problema, basta ang sa akin lang, nagtiwala ko sa Malapaynoon. Ang Malapaynoon, kumilos sa buhay ng ating mga kapatid. See? This is God's principle, mga minamahal. Kapag nasa tayo sa isang komunidad, mga minamahal, na wala tayong ibang objective, wala tayong ibang pinakikinggan, amen? Walang ibang talagang batayan ang ating pinag-usapan, kundi ang salita ng Diyos, ang pangako ng Diyos, mga minamahal, hindi ka kailanman bibiguin ng Malapaynoon. Hindi ka kailanman hayaan ng Malapaynoon na malugmok sa bagay na meron ka ngayon sa iyong pinagdaraanan. Hindi ka hayaan ng Diyos na ipahiya lamang ng mga taong umuusig sa atin, sa iyo. At yan, mga minamahal, ang malaking tanong. Nung nagkaroon tayo ng butuhan nung linggo, ay nung Lunes, ano kaya ang paiiralin ng mga na-elect? Sa ating bansa, pag tayo pumapasok sa paaralan, tinatas natin yung ating kanang kamay, nagpapanata tayo. Amen? Sabi nga, panatang makabayan. Dapat ang isang komunidad, makatao, makabansa, amen? Ano pa? Kalikasan, at yung pang-apat ay maka-Diyos. Ang tanong, yung mga pinagpalang naupo o mayroong posisyon sa ating lipunan, yung pang-apat na yan, umiiral sa ating lipunan? Try to analyze, mga minamahal. Isipin natin, nasaan silang komunidad, mga minamahal? Makatao. Yes, masasabi natin, ang inisip nila mga bagay na pwedeng maitulong sa atin. Amen? Makakalikasan, nag-isip ng mga bagay na pwedeng ma-preserve ang kalagayan ng ating kalikasan, global warming, amen? Deforestation, reforestation, amen? Makakalikasan, makabansa, pagmamahal sa bayan, amen? Pero nakalulungkot, minsan wala doon ang makadiyos. Kaya ang ating aralin sa hapong ito, sana, kung yan ang nakakalimutan ng mga tao sa labas, dapat ang mga Kristiyano maratiling yakapin, pagtibayin ang mga aral na ito. Mga minamahal, walang ibang mas nangibaw sa apat na yon, makatao, makakalikasan, makabansa,
kundi ang pagiging makadiyos. Palakpakan natin ang ating mga It will follow, mga minamahal, susunod na lang. Pag may takot ka sa mga Panginoon, may pag-ibig tayo sa mga Panginoon, matututo kang umibig sa iyong kapwa. Amen? Matututo kang umibig sa kalikasan, sa mga hayop, sa kapaligiran. Matututunan nating mag-isip ng mga bagay na pwedeng makatulong sa ating bayan. Amen? Yan ang laging ipinapangaral, sinesermon ng ating mga pastor. Pag napapanood natin ang pangaral ng mga pastor, di ba ang pangaral ng ating mga pastor hindi lang pang national, pang international ang sinasabi ng mga pastor. Kaya tayo may mga karamdaman, kaya tayo, sabi ng mga pastor, kaya yung mga terorista, walang ibang mindset, kundi ang pumuksa, ang kumitil ng buhay, akala nandoon ang pag-unlad, nandoon ang kapayapaan, ang kalayaan. Mali ang sabi ng mga pastor. Dapat mapabilang ka sa isang komunidad na ang sentro ay ang Diyos. Pag nasa sa atin ang Espiritu ng mga Panginoon, amen, tuturuan tayo ng mga Panginoon sa mga bagay na makatao, makakalikasan, makabansa at makadiyos. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Amen. Ang mga pastor, panahon ng kalamidad, tagtuyot, ano ang ginawa ng mga pastor? Ginawa ba ng mga pastor na, iwasan natin ang magsunog ng mga plastic. Yun ba ang anuncio ng mga pastor sa atin? Sa Iglesia ng Diyos? Hindi halos umulan dahil butas na yung ozone layer. Kaya, okay, mga minamahal kong taga Jesus Miracle Crusade, tulungan natin ating mga kababayan, huwag tayong magsunog ng plastic. Yun ba ang naging content ng mga pastor? Hindi. Mas challenge pa ng mga pastor ang mga Pilipino na ang sabi ng mga pastor, sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtitiwala, pagsunod sa kalooban ng Diyos, sa panahon ng mga kalamidad at sakuna, kapag unahin ang kalooban ng mga Panginoon, kayang alisin ng mga Panginoon ang sakuna. Ano ang ginawa ng mga pastor, mga minamahal? Yung hinamon niya, yung bawat sekta mga minamahal, amen? Na kung sila ay nasa katotohanan, kung sila ay talagang nasa God-centered community, ay dapat magkita-kita kami doon sa Luneta Grandstand, ang sabi ng mga pastor. Manalangin tayo sa Diyos kung sino ang makikinig. Sinong Diyos ang makikinig? Kung may Diyos bang makikinig? Amen? Kapag tayo ay nasa isang kupunan, mga minamahal, na wala tayong ibang sentro, kundi ang kabutihan ng mga Panginoon, nais ng mga Panginoon, salita ng mga Panginoon, walang taong laban sa atin. O kung meron man taong lalaban sa atin, walang magagawa. Bakit? Ang Diyos kasama natin. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Alat magsabi ng Praise the Lord! Kaya ngayon ating mga kapatid, nauna na, nandiyan na sila sa Kulyong Palawan dahil pang-8 taon, mga minamahal, anniversary itong 24 and 25, and at the same time, of course, a revival crusade, mga minamahal. Amen? Naroon, mga minamahal, yung kanilang pagtitiwala sa Diyos, pagtitiwala sa atin, na hindi tayo lilihis doon sa komunidad na ito na ang ating mga natutunan ay patungkol sa nais ng mga Panginoon. Ang kanilang ginawa din ay ganun. Sa totoo lang, mas maganda nang manatili sa bahay. Amen? Sino ang magmamalakas loob mga minamahal na sumakay sa barko o sa aeroplano mga minamahal, iwan ang ilang loved ones, ang pamilya, at pumunta doon sa mga tao sa Kulyong Palawan na hindi natin kadugo, hindi natin kaano-ano. Sino ang magsasakripisyo na iwan ang kanilang pamilya at tumungo doon? Wala! Pero kung sila ay nasa God-centered community, ang sasabihin nila lagi, meron kaming Diyos na mag-ingat sa amin. May Diyos na mag-ingat sa aming mga loved ones. Maiwan namin sila, pagbibigkising kami sa pamagitan ng salita ng mga Panginoon, may ngiti sa aming labi. Gagawin namin ito ng may pagpapasalamat, pagpupuri sa mga Panginoon. Ano ang nangyayari? Dahil sa pagkaroon ng God-centered community, nabibless yung mga ibang tao. Amen? Sinasabi nila, totoo talaga ang Diyos na pinakikilala sa Jesus Miracle Crusade. Diyos na mapagmalasakit, mga kapatirang mapagmahal sa mga kaluluwa. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Ganyan kapalad. Ganyan ang benepisyo, mga minamahal. Pinapalago natin ang ating spiritual na buhay. Hindi tayo nananatili sa mga bagay na kung ano lang ang gusto natin. Kung kami mga guro nga mga minamahal, may daily, kami mga minamahal training. Actually, nung Monday, nag-start na kami dyan sa Dagupan. Araw-araw kami, may inset training kami mga minamahal. Amen? Sa mga anak ng Diyos, ganun din.
Araw-araw tayo mga minamahal, 3 times a week. Yung iba nga pinagpala eh. Hindi lang sa pamamagitan ng pagdalo ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, nagkakaroon sila ng talagang pagtitrain sa kanilang kaluluwa, pakinasalita ng mga Panginoon. Kundi yung iba, umaati ng ng Bible study. Yung iba, hindi pa eh. Pag uwi, mamaya, sigurado. Isang tiyan na bagay. Pag uwi natin dito, yung mga kapatid natin, bubuksan pa kayo ng television, magla-live pa sila mga minamahal sa mga iba pang ongoing na gawain natin. Mga minamahal, nagpupuri pa rin sila mga minamahal, nakikiisa pa rin. Bakit? Para sa katugumpayan ng Iglesia ng Malapanginoon, para sa ibang kaligtasan, para mapalugudan ang Malapanginoon. Ganun ang mindset mga minamahal ng mga Kristiyano. Amen? Kaya nagugulan yung mga tao sa ating paligid. Sabi nila, bakit yung mga taga-Jesus Miracle Crusade na yan? Kahit naghihingalo na yung kailang loved ones, may karamdaman, mamamatay na nga lang, hindi mo ba mapapansin sa kailang mukha na sila ay nagdadalamhati, namumroblema? Amen? Nagugulat yung mga taong musik sa atin. Nakala nila yung ginagawa natin ito, pag-attend mo, pakikisa sa God-centered community, ay walang katuturan, walang kabuluhan. Inusik tayo, dinadown tayo, para hindi na tayo magpatuloy na makiisa, makibilang sa ganitong komunidad. Pero nagugulat sila sa mga panahon ng mga pagsubok ng karamdaman, tinitingnan tayo, binabantayan tayo kung ano ang gagawin natin, kung gi-give up tayo, kung susundin natin yung payo nila, na ay, walang kabuluhan niyang pagdalos dyan sa Jesus Miracle Crusade. Nagugulat sila, kahit yung mga loved ones natin, may mga karamdaman, anong ginagawa ng mga Kristiyano? Nakangiti pa rin. At sabi nila, ang Diyos, mahal na mahal tayo ng Diyos. May plano ang Diyos sa ating buhay. Kapag once tayo maglingkod, ialin natin ating buhay sa mga Panginoon, isang tiyak na bagay. Hindi lang sa mga mundong ito, mga material na bagay na kahit tayong pasaganahin ng mga Panginoon. Sabi nga, pag natapos natin ang ating misyon o lakbayin sa mundong ito, pagpikit natin ito, pagdiulit natin sa piling ng Malapanginoon. Do'y wala ng kahirapan, do'y wala ng karamdaman. Amen? See? Nare-reverse yung sitwasyon. Nais tayong i-down ng mga tao sa labas, pero dahil kabilang tayo at pinapalagaan ang mga natutunan natin sa God-centered community, mas nakikita nila, ganun pala ang kapakinabangan kung meron kang Diyos sa iyong buhay, kung meron kang relasyon palang matibay sa Malapanginoon, yan pala ang nagagawa ng Diyos. I-try ko nga, kapatid, Brad, sister, pwede rin bang dumalo? Okay ba kami dyan? Tanggap ba kami dyan? Welcome ba kami dyan? At pag sinabi natin mga kapatid, welcome na welcome kayo. Amen? Doon nila nararamdaman. Amen? Na ang God-centered community na ito, hindi makasarili. Na ipaparamdam natin na mahal sila ng ating Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Spiritual growth, mga minamahal. Subukan natin maminal i-imagine mga minamahal ang isang papel, di ba, front and back yan mga minamahal. Markeran natin yung front page ng itim na marker, wag naman kabuuan, bilog lang. Tapos tanungin natin ang bawat isa. Let's try to imagine mga minamahal. Ano ang nakikita? Sabi nila, of course, merong blank na marker, ginuhitan, mapabilog may ano man yan. Pero kapag sinubukan natin na umikot, pumunta doon sa bandang likod ng papel na ipinapakita sa atin, wala na tayong makikitang black doon o marker. Pwedeng pure na white mga minamahal doon sa ibang angle ng isang bagay. Ibig sabihin mga minamahal, kapag tayo ay napabilang sa isang God-centered community mga minamahal, ang mga bagay na nangyayari sa atin, hindi natin lamang nakikita o inuunawa sa isang anggulo. Kapag tayo ay tila ng hirap, nasa poverty tayo mga minamahal, kakapusan ng money, amen, hindi sapat na pag-sustain mga minamahal ng pagkain. Ang mga Kristiyano na nasa God-centered, hindi lang yan, hindi lang naka-stay sa isang angulo at sinasabi, ay, wala naman kaming makain. Hindi ka kasi marunong magtipid eh. Hindi mo alam, i-budget ang salapi. Hindi ganun ang reaksyon ng mga Kristiyano. Ang Kristiyano, aalis yan, pupunta sa ibang angle. Titignan niyo yung ibang angle ng bagay na nasa kanya. At ang sasabihin niya, may positibong bagay sa aking pinagdaraanan. May magandang bagay sa aking pinagdaraanan ngayon. Amen? Yan mga minamahal, ang kagandahan kapag tayo ay natututong mga minamahal na paunarin ang ating espiritual na buhay. Hindi tayo mga minamahal umuunawa sa isang anggulo lang ng sitwasyon. Sinusubukan natin na umalis sa kinaroonan natin at pumunta sa ibang anggulo upang makita kung ano ba ang mga bagay at positibo na kapag inadapt natin at ginawa, pwedeng makatulong upang yung kinakaharap natin ngayong problema o anumang karamdaman, mapagtagumpayan natin, mapaglampasan sa tulong at habag ng Malapanginoon. Palakpakan natin ang ating Malapanginoon. Hindi na tayo tuloy nagiging madaling mag-react sa isang bagay na nangyayari.
Kapag tayo ay napabilang sa God-centered community, kapag meron tayong pag-unlad o paglago sa ating spiritual na buhay o spiritual growth, mga minamahal, ay hindi tayo mabilis mag-react sa isang mga bagay na nangyari. Amen? Ang tawag dyan, reactive. Kapag madalis tayong mag-react sa isang bagay, amen? Ay, ano ba yan? Ang gulo-gulo naman dito. Pag nakita ang isang bagay, nag-react tayo agad. Amen? Ay, ano ba yan? Ay, hindi naman ganun kagandahan ang iglesia dito. Pero, mga minamahal, yung isang side, mga minamahal, ay tinatawag na proactive. Hindi tayo reactive, kundi tayo proactive. Pag sinabing proactive, mga minamahal, pag nakita mo ang isang bagay, hindi mo inuunawa ayon sa nakita mo. Inuunawa mo siya sa bagay na after mong harapin at isolve o itry isolve ang bagay na yan, yung makakamtan mo magiging positibo at maganda. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Halimbawa, tayo ay napangaralan, natuwid. Hindi mo sasabihin, ay, hindi nyo naman alam kasi ang aming nararamdaman. Magaling lang kayo kasi kayo ang nandyan. Wala kayo sa aming sitwasyon. That's reactive. Huh? Pero pag may spiritual growth, pag sabi natin, mahal Panginoon, bagamat medyo masakit yun bilang tao, pero alam ko, may magandang plano ka. Kapag nagpatuloy kami lang din ang pagpapalain. See the difference, mga minamahal? Ganon. Mga minamahal ang epekto sa ating buhay. What if pag wala tayo sa God-centered community, nandun tayo sa realidad na komunidad sa labas? Ano mangyari? Ay baka lagi tayong laman ng balita. Dahil sa ating mabilis na pag-react, ano ang mangyari? Isang araw, laman ng balita, nakisangkot sa, ayaw pagbigyan sa daan, binaril sa ulo, namatay. See? Bakit? Sa pagiging reactive. Gusto natin palaban lagi, lalaban. Ganun sa labas. Pero pag meron kang Diyos, may Kristo sa buhay, sa puso mo, may Kristo sa puso, kahit na inis-inis na ka na, kaya gusto mong batukan na yung tao sa iyong harap, hanggang sasabihin mo pa rin, ang Diyos mabuti, mahal na mahal ka ng mahal Panginoon. Alam mo pa yung mali ang iyong ginagawa. Sumama ka sa amin, makilala mo ang Diyos, mabuti, pagpapalain ka ng Panginoon. See? Ganoon ang mahal Panginoon. Kaya, bakit tayo laging ini-encourage ng mahal pastor? Huwag kalimutan ang pagdalo. Kung gaano karaming attendance natin, sana sa Merkulis ganoon din. Pero may kanya-kanya tayong trabaho. Amen? May mga tayong ginagawa. Pero ano ang ginagawa ng ating mga kapatid na ayaw nilang mapawalay sa God-centered community? Humahabol sa gawin ng Panginoon. Amen? Nag-i-excuse sila, bagaman may ongoing trabaho sila, nag-i-excuse sila. Dinadala nila sa gawin ng Panginoon para lang makadalo sa gawin ng Panginoon. Bakit? Sayang kasi yung spiritual growth. Sayang kasi yung pag-absent ko sa gawin ng Panginoon, may matututunan pa naman ako. Ano yung ginagawa ng iba nating kapatid na hindi talaga makatravel, mga minamahal? Binubuksan nila yung kanilang gadget, naka-online sila, nakikisa sa atin sa pag-live, sa pagpupuri sa mga Panginoon. Dahil yan sa spiritual growth na gusto nilang benepisyo sa kailang buhay. Palakpakan natin ang ating mga Panginoon. Pangalawa, mga minamahal, kapag tayo ay napabilang sa God-centered community, may tinatawag tayong pananagutan o accountability sa ating mga sarili. Ating basahin muna dito sa Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 29 hanggang 30. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Dito sa Mateo, ang kabanatay 5, ang talatay 29 hanggang 30. Amen. Ganito po ang sinasabi. At kung ang kanan mong mata ay nakapagpapatisod sa iyo, ay dukitin mo at iyong itapon sapagkat may mapapakinabang ka pa na mawala ang isa sa mga sangkap ng iyong katawan at huwag ang buong katawan mo ay mabulid sa impyerno. Sa 30, at kung ang kanan mong kamay ay nakapagpapatisod sa iyo, ay putulin mo at iyong itapon, sapagkat may mapapakinabang ka pa na mawala ang isa sa mga sangkap ng iyong katawan at huwag ang buong katawan mo ay mapasa impyerno. Palakpakan natin ang ating mahal Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat ng hindi inaantok, mga minamahal, lahat ng hindi tulog, magsabi ng Amen. Amen. Malapit na tayong magtapos, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, kapag tayo napabilang sa God-centered community, ulitin ko, mga minamahal, pag sinabing God-centered community, wala tayong ibang pinag-uusapan, wala kayong ibang mabasa, nakatikit dyan, sa wall, sa dingding, amen, sa lamesa, sa poste, kundi mga bagay na tungkol sa God's principles o mga salita ng Diyos, sa batas ng Diyos, amen, sa nais ng Diyos, sa kalooban ng Diyos. Kapag tayo napabilang, mga minamahal, ang Kristiyano, hindi lamang umuulad spiritually, kundi natututo din na magkaroon ng pananagutan sa kanyang sarili. O yung tinatawag na accountability. Ang bagay na ginawa mo, accountable ka sa bagay na yan.
hindi mo dapat ipasa sa iba. Ganun mga minamahal. Kaya nga sabi ng mga nakita nakapagtaka eh. Di ba, mga minamahal, lagi natin pinag-usapan katitisuran. Minsan nagsasabi tayo, huwag kang maging katitisuran. Umalis ka rito. Ayaw kita makita. Katitisuran ka kasi sa akin. Ganun ang ating mga reaksyon, di ba mga minamahal? Pero pala, kapag tayo nasa God-centered community, hindi dapat ganun pala ang ating reaksyon. Malinaw ang sabi ng Malapaynoon, huwag mong alisin yung nagpapatisod sa iyo. Akala mo yun yung best way na mangyari? Hindi. Merong unang paraan na dapat mong gawin. Ito yung binasa. Sabi rito mga minamahal, at kung ang kanang mata mo, imagine kanang mata, ay nakapagpapatisod sa iyo, may mga, itong kanan mo, itong kaliwa, ang nakikita niya lagi, mga blessings, mga positive sides, mga magaganda, ay matulungin yung kapatid kong yan. Try nating itapal yung kanan natin dito sa kanang mata. Kaliwa lang. Let's try to imagine, visualize, na ang nakikita natin, ang ganda, grabe pinagpala itong kapatid, itong pagbigay, ay masunod itong kapatid. And then, ngayon naman, baliktarin natin itong kaliwa, dito na sa kaliwa, ito na ang ngayon active, yung kanan. Pero ang nakikita, grabe naman itong kapatid na ito. Walang ibang ginawa, pasaway. Ayaw ko itong makita. At sabi ng mga kung ganyan ang nangyayari, dukutin mo yung kanang mata mo, na ang nakikita niya lagi, mga negative na bagay. Alisin mo dahil kung yan ang magpapatisod sa iyo, mas magandang wala kang kanang mata. Ang malaga, nasa buhay na walang ka. Ano ang nais sabihin ng Malapaynoon? Minsan, sa ating buhay, kapag may mga bagay tayong dinaranas, hindi maganda. May mga bagay tayong nakikita hindi maganda. Gusto natin, lumayo ka dito, ayaw kitang makita. Pero sabi ng Malapaynoon, hindi ganoon. Dapat ang i-practice natin, ang best practice, yung sarili mo, pigilin mo na huwag siyang gayahin. Dahil ang mangyayari, kung gusto natin, ang pag-solve sa isang bagay ay alisin mo ang kapatid, alisin mo ang bagay na yan, wala sila mawala. Ikaw na lang tira. No man is an island. Dadar tayo sa God-centered community, wala na, ikaw lang mag-isa. Dahil gusto mo, wala sila eh. Pero ang sabi ng Malapaynoon, hindi ganoon. Hindi ganoon ang God's principle ng Malapaynoon. Ang God's principle ng Malapaynoon, pag nakita mo ang kapatid mo itong mali ang ginagawa, think of it. Siguraduhin mo na sa iyong sarili, yung nakita mo, hindi mo gagayahin. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Dahil pag ginawa mo yan, ginaya mo yan, that's the time. Dukutin mo yung mata. Mali kasi ang iyong pag-interpret. Putulin mo ang iyong kamay, ang iyong paa. Baka maya, tinutularan mo na siya. Dapat gamitin mo yung mga bagay na meron ka sa kapakinabangang espiritual. Tapikin mo ang kapatid ng likod ng ating kapatid. Mahal kapatid, mas lalo tayong pagpapalain ng Malapaynoon kung susundin natin ang kalooban ng Malapaynoon. Kasi minsan ako ganyan din. Pero nung sinunod ko ang kalooban ng Malapaynoon, pinagpala ko ang Malapaynoon. Ano man ang problema na mayroon ka, ang Diyos ang nakakaalam lang. Hindi ko rin alam ang iyong pinagdaanan. Pero sa oras na magpatuloy tayo, isang tiyak na bagay. Pag tinalikuran natin ang mga bagay na mali, pagpapalain tayo ng Malapaynoon. See? Sabi nga, mga minamahal, ang isang taong may problema, kaya siya nag-open up sa iyo, hindi para i-judge mo. Hindi para i-judge natin. Ano ba ang gusto natin pag nag-open up tayo sa isang bagay? I-judge tayo? Payuhan tayo? O makinig lang sila? Ano ang kadalasan na nangyayari at reaksyon natin? Kapag meron tayong dinaramdam, may bigat, meron tayong pinagdaraanan, gusto nating i-share sa iba, ano yung gusto nating maging response nila? Payuhan tayo, i-judge tayo, o makinig sila at sabihin, ganyan ba kapatid? Ano naman ang ginawa mo? Paano mo kayo lulutasin sa iyong palagay? Ano sa palagay ang maganda na response? Lahat ng sabi na gusto nila ay hatulan sila, ituwid sila, o i-judge sila, itaas ang kamay. Okay, walang masama doon mga minamahal sa ating opinion, may mga nagtaas. Sino nagsabi na gusto nila makarinig ng payo? Okay? Sino man nais na gusto nila makinig ka lang. Makinig sa aking ino-open up sa iyo. Taas. Pero alam niyo ba mga minamahal? Sa God's principle ng Malapaynoon, ang isang tao, tinan niyo ang Malapaynoon, napakagaling ng Malapaynoon. The way mag-listen ang Malapaynoon sa mga Pariseo, sa Duseyo. Ang Malapaynoon pa, tinanay ba ng Malapaynoon na nung pinagsasabihan siya o may mga hindi magandang sinasabi ang Pariseo, sinusumbatan ng ba ng Malapaynoon? Hindi. Ano ang ginagawa ng Malapaynoon? At first, listening. Makikinig ang Malapaynoon. Itatry niyang i-absorb ang bagay na sinasabi at ino-open up ng tao. Ganon ang dapat na gawin.
Try to listen muna. Hindi nag-open up ang isang tao dahil ang gusto niya palagi, mag-judge tayo o magbigay ng payo. Actually, ang gusto ng tao, lalo yung mga bata, magulat tayo mga bata, nag-open up sa atin. Pag pinagalitan mo agad, hindi ka kasi nagre-review eh. Bakit bagsak? Hindi mo ako ginaya nung ako nung araw. Ang galing-galing ko, nagre-review ako mabuti. Ano ang nangyayari sa bata? Nagre-rebelde. Bakit? Ang gusto niya kasi, pakinggan mo muna siya. Ha? Pakinggan mo muna siya para makapagbigay ka ng tamang payo. Palakpakan natin ang ating Malapaynoon. Sa God-centered community, ganyan din ang mga Kristiyano. Amen? Bagamat alam natin ang salita ng Malapaynoon, pero hindi tayo nagmamagaling. Amen? Hindi natin sinasabi sa ating, lalo pag wala tayo sa authority to say na, sabi natin, mali yan, makasalanan ka, impyerno ka na kapatid. Hindi natin yung ginagawa, amen? Ang nadidiscern natin, mga minamahal, dahil may natutunan tayo, ang ginagawa natin, mga minamahal, ang mga sinasabi natin, ay ang mga bagay na may parealize natin sa ating kapatid na ito, na ang accountability ay nasa sa kanya at wala sa atin. Kaya niya sa kanyang sarili kung paano i-interpret, at ano ba dapat para sa kanya, hinayaan natin ating kapatid natin, ma-realize niya kung ano ang magiging bunga ng kanyang gagawin desisyon. See? Tinan niyo po, mga minamahal, ating mga pastor, hanggang sa ating beloved ordained preacher, pag may magpaalam, gusto ko na po kasi, kuya, bumaba. Medyo hirap na po ako, hindi ko alam kung paano po i-manage yung time bilang mga awit o manunugtog, tumatayo sa pulpito, sa aking pag-aaral. Ano ang sinasabi nila? Sa totoo lang mga minamahal, di ba? Hindi tayo mga minamahal, kumbaga, ang kanilang laging ginagawa mga minamahal, hindi naman sinasabing, pag ginawa mo yan, huwag ka nang babalik. Hindi naman ganun eh. Amen? Hindi na sasabihin na, sige, pag bumaba ka, huwag ka nang babalik, hindi ka na pwedeng bumalik. Hindi naman ganun eh. Ang payo din nila, kung maaari, encourage tayo mga minamahal na, ang sinasabi nila, manalangin tayong mabuti. Manalangin. Mag-ayuno ka kapatid. Ipag-pray mo. Bakit? Alam mo yun, that's the best way kaysa sa i-judge mo ang isang tao. Bakit? Dahil kapag siya sa kanyang sarili, nalaman niya yung accountability ng kanyang gagawin. Alam niya yung magiging panagutan niya. That's the time mas ma-appreciate niya ang pag-iingat ng Malapaynoon. Ano ang nangyari? Sige, hindi naman pinabayaan, kundi hinayaan ng ating beloved preacher, yun nga ang gusto nila. Okay? Ang inagawa natin dito, ma-check niya pagdating ng araw, dapat meron siyang panagutan sa sarili. Ano man ang maging resulta ng kanyang ginawang desisyon, huwag niyang isisisi sa iba, sa iglesia, o sa kinuman. Magkaroon sa accountability. Ano ang ginagawa mo pag bumaba, umalis, nagkaroon ng paalala na pangusap? Ano ang nangyari? Bumabalik siya upang magpasalamat sa Malapaynoon. Nalaman niya at natutunan na accountable siya sa bagay na nangyari dahil yun ay desisyon niya, hindi desisyon ng iba. Palagpakan natin ang ating Malapaynoon. Ganyan mga minamahal, kapag nasa God-centered community tayo, accountable tayo sa mga bagay na ginagawa natin. Yung choice natin sa buhay natin, hindi natin ipapasa sa iba, hindi natin sisihin ng iba. Laging ang titignan natin, ano ba ang ginawa ko? Tama ba ang ginawa ko Malapaynoon? Kaya nga napakaganda ng turo ng ating mga pastor eh. Ang ginawa, manalangin ka kapatid. Meron kang bagay, nanghihina ka sa iyong sarili, hindi tayo ginajudge. Amen? Gusto mo ng babae? Hindi. Ang sabi lagi, mag-ayuno ka kapatid. Manalangin ka. Akala natin parusa eh. Amen? Pero sa tulong, hindi. Binibigyan tayo ng time upang malaman natin ano ang magiging accountable ba tayo sa magiging resulta ng ating desisyon o hindi. Ganun ang epekto kapag tayo nananalangin, nagpupuri, nag-aayuno. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal, dito naman po mga minamahal, last two verses na lang ito. Mateo, ang kabanata 5, ang 33 hanggang 16. Last two verses na lang po ito mga minamahal. Mateo 5, ang 33 hanggang 16. Praise the Lord. Ganito po pagkasabi mga minamahal sa aklat ng Mateo, kabanata 5, 13 hanggang 16. Kayo ang asin ng lupa, ngunit kung ang asin ay tumabang, ay ano pa mang ipaalat, wala nang ano pa mang kabuluhan, kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Sa 14, kayo ang ilaw ng salibutan ng ang isang bayan na nakatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi matatago. At sa 15, hindi rin nga paniningasan ang isang ilawan na nakalagay sa ilalim ng takalan, kundi talagang ilalagay ng ilaw at lumiwanag ang lahat ng nasa
sa bahay at sa 16. Lumiwanag na ngayon ang iyong ilawan sa harap ng mga tao upang makita nila ang iyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang iyong Ama na nasa langit. Palakpakan natin ang ating malapay noon at magsabi ng Praise the Lord! Mga minamahal, kapag tayo mga minamahal ay nasa isang komunidad na ang sentro ay Diyos, tayo ay nagkakaroon ng positive influence sa iba. Kaya nga sabi ng Roma 12, mga minamahal, 1 at 2, paano ninyo matransform ang inyong mind? At hindi tayo makisabay at makigaya sa ginagawa ng salibutan. Kung hindi mo naman alam ang God's principle, nung linggo, pinag-aralan natin na spiritual government establishments. Kung hindi, wala kang alam tungkol doon, paano mo mag-transform ang iyong mind? Kung hindi ka dumadalo at nakikiisa sa fellowship at nalalaman ang karanasan ng ating mga kapatiran kung paano siya pinalaman, di ba natututo tayo sa mga paalala ng ating mga kapatid? Di ba nagiging warning sa atin yan, mga minamahal, kapag sila pinaalala na, ay, totoo pala, pag hindi tayo nagbigay, papaluin tayo. Natutunan tayo sa ating gathering, mga minamahal, amen? Sa mga positibong bagay at negatibong bagay, may natutunan tayo. Ngayon, pag hindi tayo nakikiisa, mga minamahal, paano mo matransform ang iyong mind? Hindi mo na-experience ang isang bagay. At masaklap, nung Miyerkules, na pag-aralan natin ang panampalataya. Paano mo matransform ang iyong mind at panindigan mo ang salita ng Diyos na ito ang iyong gawin at sa pamuhay kung wala kang pananampalataya sa pangako ng Diyos? Lahat useless. Kaya nga, itong linggong ito, yung ating paksa, ay siyang kabuuan nung pinag-aralan natin itong linggo, nung Miyerkules at nung nakarang overnight. Magiging maganda ang impluwensya natin sa iba. Kahit hindi ka magsalita o hindi maraming bersikulo ang iyong alam, the way ka na mag-act, kumilos, magsalita, mag-isip, ang impluwensya mo sa iba, positibo at maganda. Makikita na masabihin na ang taong ito, masabi ko, anak ng Diyos. Nararamdaman ko, nafe-feel ko ang pag-ibig ng malapay noon sa pamamagitan niya. Nararamdaman ko yung pag-care ng malapay noon sa pamamagitan niya. See? Yun yung ating hiling, mga minamahal, sa mga tao sa labas. Hindi lamang pala dapat umikot ang iniisip nilang mahalagang bagay sa kanilang importanteng bagay sa pagiging makatao, makakalikasan at makabansa. Dapat hindi na makalimutan kailanman ang mga God's principles, God's law ng malapay noon. Ang makiisa sa God-centered community. Dahil yun ang magsisilbing pinaka-gabay, mga minal foundation upang tayo ay masabing isang better person o masabing mga minamahal na isang productive, mga minamahal na tao. Amen? Last verse, mga minamahal, ating basahin dito sa Roma, ang kabanatay 15, ang talatay 5 hanggang 6. Amen, praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 5 hanggang 6. Ito pong sinasabi, luubin nawa ng Diyos ng pagtitiis at paghiliw na kayo ay magkaisa ng pag-iisip sa isa't isa ayon kay Kristo Jesus, upang kayo na may isang pag-iisip sa pamamagitan ng isang bibig, ay luwalhatiin ninyo ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Jesucristo. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamalapay noon. Alan magsabi ng praise the Lord. Alan magsabi ng praise the Lord. Huling bersikulo na ito, mga minamahal. Kung tatanungin tayo ng malapay noon sa hapong ito, ano ang malagang aral na ating natutunan? Ano ang pwede nating i-adapt, mga minamahal, sa araling ito, mga minamahal, na pagbibuild ng isang community na ang sentro ay Diyos? Mahalaga ba talaga na mapabilang ako sa God-centered community? Mahalaga ba talaga yung ginagawa nating pagkakatipon, Miyerkules, Biyernes, Linggo? May kalbuluhan ba nga talaga yung ipinaglalaban natin na natutunan natin sa ating malapastor? O sapat na yung community sa labas? Doon na lang tayo makihalubilo. Balikan natin yung unang araw na tayo kinabagan, tinawag ng malapay noon. Di ba galing tayo doon sa labas? Komunidad sa labas? Ano tayo nung mga araw? Mamamatay taong ilan sa atin? Magnanakaw. Amen? Mapagbulyaw. Madaling magsabi ng pagmumura. Paninira sa kapwa. Amen? May karamdaman. Ipinagtabuyan ng pamilya dahil walang kwenta.
itinuring na kriminal, sakit sa lipunan. Galing tayo sa labas na komunidad. Pero nung dinala tayo ng malapay noon, sa iglesyang ito na ang sentro ay ang Diyos, nagkaroon ba tayo ng pagbabago sa ating buhay? Nagkaroon ba tayo, mga minamahal, ng masasabing katugunan sa ating mga dalangin? Nakaramdam ba tayo ng pagkalinga, mga minamahal, na sa labas na komunidad hindi natin naramdaman? Subukan nating alalahanin yung unang araw na tayo kinabagan, tinawag ng Malapanginoon. Ano ang malaking diferensya? Ano ang tunay na mahalaga? Ang mawabilang sa normal na komunidad sa mundong ito? O ang pagtibayin ang pakikiisa natin sa komunidad na ang sentro ay ang Diyos? Walang iba kundi dito sa Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, natutunan natin ang mga bagay na yan. Amen? Kaya lugod na lugod ang Malapanginoon, mga minamahal, na kahit tayo, mga minamahal, sabihing walang kwenta, nagsasayang ng oras, hindi tayo practical sa buhay, yan lahat mga pagbibintang, ano nila sa atin, akala nila yung ginagawa natin walang kabuluhan. Pinipilit tayong encourage na gawin na lang yung ginagawa nila. Pero at the end, mga minamahal, sino rin ang nagiging takbuhan nila? Sino rin yung, kapag merong matinding sakuna, sino rin pa rin yung aabangan nilang magpayo? Ano nangyari nung pandemic, COVID-19? Lahat naman, natakot. Amen? Hindi alam, ipaglalaban pa ba ang natutunan sa dambuhalang reliyong dapat manampalataya sa Diyos o sumunod na lang na magtago na lang sa ating mga silid. Huwag na lumabas dahil magkasakit ka, matamaan talaga, hindi biro. Pero ano ang ginawa ng mga Jesus Miracle Crusade? Amen? Nagpatuloy pa rin. Ipinaglaban ang kanilang paglilingkod, pagsiservisyo sa Diyos. Dahil ang pagsiservisyo sa Diyos, pagsiservisyo sa bayan at sa ating kapwa. Palakpakan natin ating mga Panginoon. Dito nagtatapos, mga minamahal, ang ating aralin sa hapong ito. Amen? Naway mayroon tayong natutunan, mga minamahal. Ang ating pakikipagbaka sa bawat araw ay spiritual battle, mga minamahal. Amen? Kapag tayo ay may matibay na pundasyon sa iglesyang ito na ating kinaroonan, kahit man saan tayo pumunta, hindi tayo magagapi ng anumang problema, ng anumang karahasan ng dilubyo. Bakit? Mas nangibabaw sa iyo yung mga natutunan mong salita at aral ng Malapanginoon. Amen? Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng habang at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanang masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at sa tuwira na kahit minsan di na mahiran ang kabanalan kalwalhatian. Salamat sa sumdulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sumdulang biyaya mo.
nadapa, pagkukulan ng habag, at wagas mong pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Hinibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kawanhatian. Salamat sa suntulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa tugtulang biyaya mo. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako nang di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo, hallelujah. Salamat po malabay noon. Hallelujah. Ng katarungan at katwiran, na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kaluwalhatian. Salamat sa suntulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa tugtulang biyaya mo. Maraming salamat Malapinoon. Hallelujah. Napakapalad po natin mga minamahal. Katatapos lang ng eleksyon, may mga nakaupo na, may mga nahalal na mga minamahal. Subalit sila'y inihalal ng tao mga minamahal. Higit tayong mapalad mga minamahal. Hindi tao ang pumili sa atin. Hindi tao ang pumili sa atin upang maging mga awit. Hindi tao ang pumili sa atin upang maging manunugtog, manggagawa, mangangaral, mga mapagsamba sa mahal na Panginoon, kundi ang Diyos mismo. Lumikha ng langit at lupa. Sa taong tulad natin, taong makasalanan, mahal na Panginoon.
Sukdulang biyaya, grabing pagpapala. Umaapaw mga minamahal ang biyaya sa atin ng ating dakilang Diyos. Hindi tayo pinili upang tayo mapahamak mga minamahal. Meron man tayong karamdaman, dumadaan man tayo sa mga pagsubok mga minamahal. Pag-ibig sa atin ng ating dakilang Diyos ito mga minamahal. Patuloy tayong dinadalisay ng ating dakilang Diyos mga minamahal. Asahan po natin mga minamahal pagkatapos ng matinding pagsubok, matinding problema, ang masaganang pagpapala sa bawat isa sa atin. Darating mga minamahal yung mga katugunan sa ating mga panalangin. Kinausap na ba natin ang ating dakilang Diyos mga mahal? Nakipag-usap na ba tayo mga minamahal sa ating dakilang Diyos magmula nang tayo pumasok sa banal na gawain ng mahal na Pinoon? Isituko ba natin yung ating puso sa ating dakilang Diyos, mga minamahal? Mga minamahal, isuko na natin, mga minamahal. Grabing pag-ibig sa atin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, minamahal, mga beloved viewers, hallelujah. Ang ating pinakamamahal na Jesus, ibinigay ang kanyang buhay. Siya'y Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ang sino mang sumampalataya, ang sino mang maniwala, mga minamahal, ay hindi mapahama, kundi bagkus, magmana ng buhay na walang hanggan. Gusto natin ang buhay na walang hanggan? Sa piling ng mahal na Pinoon, tanggapin po natin ang ating dakilang Diyos bilang ating sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan natin ang ating pinakamamahal na Jesus, na siya ang Diyos, tunay na Diyos. Lumikha ng langit at lupa, nagkatawang tao, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako, tayong lahat, magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito, na lahat ng ating mga nagawang kalikuan ay hindi natin muli pang babalikan. Ikatlo po, mga minamahal, ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Upang matapatawad ang lahat ng ating kasalanan, makapasok tayo sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tatanggapin po natin ang kaloob, ang regalo ng ating dakilang Diyos. Ito po yung kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Lahat tayo nilikha ng malapit noon, subalit hindi lahat ay anak ng Diyos. Kundi yaon lamang sumampalataya, tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ika-4 po ay ang bautismo ng Espiritu Santo. Habang nag-aawitan ating mga minamahal na mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kalagitnaan ng pagpupuri sa mahal na Panginoon, ang iba ay nangapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo ng Espiritu Santo. Ito po yung katunayan, katibayan, selyo ng ating dakilang Diyos na tayo pag-aari niya, mga minamahal. Ito po'y ating mararanasan kung tayo maglilingkod ng tapat hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang pagsuko sa ating pinakamamahal Jesus, itaas po natin ating mga dalawang kamay, ipikit ang ating mga mata, sumunod po kayo sa panalangin na sasambitin ng inyong amang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa akin, sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita
bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen and amen. Hallelujah. O dahil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po na ang aming punderli ang bilang Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida narito malapay noon ang mga kaluluwa na yung pinalapit mismo sa yung banal na paanan, kabagan mo po sila umalapay noon, ingatan mo po sila iligtas sampu ng kanilang mga mahal sa buhay, gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, gawa at katotohanan, panghawakan mo po sila hanggang sa yung muling pagbabalik. Sa panggalatang dalagi ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. O dakila mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-sama umalapin noon, nagkakaisa, dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, sa aming mga kalikuan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip, malapit noon sa aming mga kainaan na aming napagbibigyan sa mga oras. Di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kalit patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Umalapit noon. Hallelujah. Iba yung kalakasan, kalusugan, mahabang buhay sa aming pong beloved ate Rachel Pitts Almeida, Minister June Isguera, umalapit noon. Hallelujah. At patuloy na pag-ingatan aming pong beloved ordained preacher, maging kanilang beloved daughter, beloved ate Vice, malapit noon, samahan sila sa kanilang mga desisyon. Umalapit noon. Hallelujah. Tugunin mo po, umalapit noon, ang pangangailangan ng bawat isa. Panghawakan mo po kami, umalapit noon, hanggang simuling pagbabalik. Dagdagan mo po, umalapit noon, ang aming pananampalataya. Tulungan kami, umalapit noon. Hallelujah. Na aming masunod, maganap ang iyong banal na kalooban. Tulungan mo po kami, umalapit noon, na aming matapos ang aming lakbayin, na kami patuloy mong palakasin, palusugin, umalapit noon. Hallelujah. Ibalik mo po ang init ng aming paglilingkod sa iyo, umalapit noon. Hallelujah. Palaanan mo po kami. Tuwing kami nakakalimot, nagkukulang, umalapit noon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal, ang kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parti na may karamdaman. Isipin po natin ating pong dearly and beloved parents in the Lord, beloved pastor ang naglihan po sa atin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, obo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, hallelujah, leukemia, hallelujah, cancer, diabetes, sakit sa puso, tuberculosis, liver cancer, hallelujah, kidney trouble, cast out, ulcer, cast out, panlalamig, panlulupaypay, panghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang sabay-sabay palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. At tayo po'y tatalon, mga minamahal. Amen? Huwag pong magbibiro. 3 beses, mga minamahal, tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. God bless po. God bless. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At bago po tayo minamahal, dumako sa mga mahalaga pong announcement. Hallelujah. At tayo po man mahal ay talagang dadako muna sa ating pagbibigay ng ating pagkakaloob ng ating special offering, mga mahal. Hallelujah. At tunay po mga mahal na talagang kailangan po mga mahal na mga Kristiyano talagang makibalikat sapagkat sa totoo lang mga mahal, wala po talagang sumusuporta po sa atin.
Hindi kagaya po ng iba naman mahal, nandun may mga sumusuporta na talagang yung mga sa iba manamahal, dito manamahal talagang tayong mga anak ng Diyos talaga magtutulungan manamahal. Dahil po manamahal, meron po tayong kursada, Revival Crusade sa dako po ng Palawan. Actually, nandun na po ang ilan po sa ating mga beloved elder na kasama, maging ating ordained preacher, maging mga awit manamahal, nandun na po sila manamahal. At nais din talaga na tayo makibalikat manamahal, kaambag manamahal. Dahil nga po manamahal, San Carlos po ang kwan po doon manamahal, ang humahawak manamahal. Kaya manamahal, para po sa atin manamahal, dahil yan ay nakakredit po yan sa atin manamahal, hallelujah, sa mga bagay na yan manamahal. At lalo tigit manamahal, kung kailangan din naman tayo na talagang humayo at hindi tayo magagamit sa pagaya doon, gawa ng malayong manamahal, ngunit sa pamagitan ng ating maibibigay na ambag manamahal, para po sa pamamalakaya ng salita ng Diyos doon, manamahal, ay malaking bagay po yan, manamahal. Naging kabalikat para na rin tayong humayo, manamahal. Kaya, manamahal, talagang tayo magkaloob upang talagang tayo maging kabalikat, manamahal, sa pagkukursada sa may dako po ng Palawan. Marami po ang ating mga kababayan doon na talagang grabe, manamahal, hirap sa kanila, manamahal, na talagang lalo na, manamahal, malayo ang gawain sa kanila. May mga iba talaga sa kanila na halos hindi makumpleto ang pagdalo sa mga gawain dahil sa layo, sobrang layo, ilang tubig ang mga minalakbay, ilang oras sila naglalakbay sa tubig kumpara minamahal sa sitwasyon natin dito manamahal. Kaya minamahal, talagang tayo magkaloob upang talagang sila man ay talagang maabot ng salita ng Diyos at talagang pagpalain sila sa mga spiritual na bagay. At alam naman natin, manamahal, ang lahat ng ating mga binibigay, manamahal, lahat yan ay nakalista sa ating dakilang Diyos. Kahit anong ilang sentimo man lang ang binigay, manamahal, yan ay nakalista sa ating pinakamamahal, Panginoon. Hindi mawawalang kabuluhan niya, manamahal. Tandaan natin, manamahal, ang salita ng Diyos, kapag tayo humahayo, yan ay nagtatakip ng marami nating kamalian, manamahal. Tayo naging kaambag, manamahal, at talagang para na rin po tayong humayo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya makibalikat po ang bawat isa, manamahal, para sa layuning ito, manamahal, at ang Diyos po ang bahalang magbalik sa atin ng makalibong beses, manamahal. At maging update lamang po, manamahal, dahil nung last Wednesday, nagkaroon po tayo ng special offering na 2,354, manamahal. At yung 354 po, manamahal, yan na po ay naipadala na po doon sa Palawan, manamahal. Yan po ay nagagamit na po, manamahal. At nung May 16 po, Friday, manamahal, meron po tayong special offering na 1,202. At yan po ang nandito pa ho sa atin, manamahal, na atin pong dadagdagan. Meron po tayong 1,202 na nakolekta ng Friday at yan po ang ating dadagdagan. At meron pong nag-pledge, manamahal, na ating mga kapatid sa from Jordan, manamahal. Nagkaloob po siya, nag-pledge po siya, manamahal, ng 1,000 pesos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord, hallelujah. At kaya ang total na cash na po natin dito, manamahal, ay 2,202. At yan pa ho, manamahal, ang ating dadagdagan. Alam naman natin, manamahal, napakalaki po ng gastusin. Yung pagsakay pa lamang po, sabi po ng beloved ate, yung pamasahe pa lamang po, almost mahigit 70,000 na po, manamahal. Yung pamasahe papunta pa lang, yung pabalik pa, manamahal. At saka yung mga gastusin pa, manamahal. Kaya sino po naman ang manamahal ang magtutulungan kundi tayo rin talaga magkakapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya makibalik ito talaga ang isa. Sabi nga, kapag gaano mang kabigat ang mga pasanin, kapag ang Kristyano ay nagtutulungan, magiging magaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po'y magkaloob ng mahal at atin pong tinatawagan ng mahal ang ating mahal na kapatid.
pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa mga nagkaloob na mahal. Ang Diyos po magbalik sa inyo ng makamilyong beses na mahal. Pagpalain po kayo ng mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tayo po idadako na mahal sa mga regular na announcement. Minamahal, laging bilin po ng ating binagalang beloved evangelist Pastor Well Estrada Almeida na wag po natin talagang kaligtaan ang dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Dumalo ng 3 beses, minamahal. Kung nais natin mapabuti talaga ang ating buhay, dumalo ng 3 beses, minamahal. Tandaan natin ang bilin ng man of God. Sabi niya, minamahal, kung nais mo makasiguro sa iyong kaligtasan, dumalo ka ng 3 beses sa loob ng 1 linggo. Lunes, Biyernes, at Miyerkules, minamahal. Bakit? Dahil sa totoo lang, sa tuwing tayo magkakatipon, diyan tayo nililinis ng ating dakilang Diyos. At alam naman natin, minamahal, sa bawat isa man sa atin, walang perpekto sa atin, minamahal. At yan ang patuloy na nililinis sa atin ng ating dakilang Diyos upang sama-sama tayong magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Tandaan natin, minamahal, ang mga bagay na sanlibutan ito, temporary lamang, minamahal. Alam naman natin, painit na ang mundo, minamahal. Kaya wag nating talagang isawalang bahala, minamahal. I-priority talaga natin sa ating buhay ang paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Dahil ang ating mansyon sa langit, minamahal, nag-aantay na sa atin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dito, minamahal, ang bahay mo butas-butas, tumutulo kapag kaulan. Kaya wag mo nang isipin dito, minamahal, nandun nag-aantay ang mansyon, kaya dumalo 3 times a week. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At wag din natin kalimutan, minamahal, hallelujah, na talagang humayo, minamahal. Napakalungkot ang langit pag tayo lang nandun, minamahal. Kaya talagang humayo, minamahal, ang mga Kristiyano, ihayag ang kabutihan ng Diyos. Huwag talagang mahiya. Bawat makakatabi, minamahal, talagang, lalo na kung may pagkakataon talaga kayo, sabihin ang kabutihan ng Diyos, magpatotoo talaga, minamahal. At lalo tigit yan, sabi nga po, minamahal, bukod doon sa tayo nagiging humahayo, minamahal, kagaya din kanina, yung ating nagbigay, naging kaambag tayo sa paghayo, at lalo pati kung tayo humahayo, minamahal, yan po ay nagtatakip ng ating libu-libong kamalian sa harapan ng Diyos. Yan ay talagang grabing pagpapala sa atin. Kaya talagang humayo, at talagang upang lalo na sa ating mga minamahal na kapatid na matagal nating hindi nakakapiling, muling lapitan, paalalahanan, ipaalala muli kung gaano kabuti ang ating Diyos. Ayan, praise the Lord. At ganoon din, minamahal, sa ating mga minamahal na kapatid, maging sa mga beloved viewers, maging sa ating mga baguhan, minamahal, sa amang kayong dako ng mundo, minamahal, na inyong na pong hanapin, minamahal, kung saan malapit sa inyo na may gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang kaligtasan ay hindi pinangakong bukas, ang kaligtasan ay ngayon. Huwag niyong ipagpaliban, minamahal, hindi natin alam ang bukas. Kaya hanapin nyo na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kayo po'y tumanggap sa mahal na Panginoon, magpabautismo upang talagang hanggat hindi pa huli ang lahat. Talagang dumalo na sa gawain ng pinakamamahal Panginoon. Ganon din sa ating mga minamahal na kapatid na dito po nanonood, na mahal dito sa lugar ng Pangasinan, minamahal, na malapit sa dako dito ng San Carlos. Dumalo na po minamahal dito, minamahal. Dahil meron pong regular na gawain din po dito sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Nagdadaos po dito ng every Sunday worship, kagaya po ngayon, minamahal, nagdadaos po ng alas 9 ng umaga, natatapos po ng alas 4 po ng hapon. Yan po ang every Sunday, yan po ang ating general worship. At nagdadaos din po tayo dito ng Wednesday, tuwing Miyerkules, ating Wednesday service, alauna ng hapon hanggang alas 5:30 ng hapon. Yan po ay tuwing Miyerkules, minamahal. At tayo po nagdadaos din ng ating overnight prayer, tuwing Friday, tuwing Biyernes po yan, minamahal, alas 9 ng gabi ng Biyernes, natatapos po yan ng alas 6 ng umaga ng Sabado. Talagang overnight po talaga na magdamagang pananalangin. At lagi natin tatandaan, ang pag-overnight, ang katumbas niyan, 3 days fasting sa kapangyarihan. Kaya grabing pagpapala, kailangan natin ng kapangyarihan ng Diyos panlaban sa lahat ng gawa ng kaaway. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya ang ating mga minamahal na kapatid, mag-charge lagi. Mag-charge lagi sa pastoral house at dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang talagang meron po tayong mga panlaban, minamahal, paglabas po natin sa church, minamahal. At huwag din po talagang kalimutan, minamahal, magbigay, idaan yung ating 10 piso, 5 piso. Suportahan po natin yung ating radio TV program, minamahal. Marami po sa ating mga minamahal na kapatid na nandito, minamahal. Diyan po sila na-save
Dahil sa grabing problema, karamdaman, because of pain, talagang sa gusot ng buhay, hindi makatulog, nanood sila ng TV, nakarinig ng radyo, kaya sila naligtas minamahal, lumapit sila sa mahal na Panginoon. Kaya ating mong suportahan yung ating radio at TV program. At lagi rin po manood minamahal sa ating TV program, sa PTV8. Yan po ay alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi ng Sabado minamahal. Tuwing Sabado po yan minamahal, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Yan po ang nangangaral po dyan ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon, ating beloved Evangelist Pastor Valdestrada Almeida at maging ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Sila po ang nangangaral minamahal. At hindi naman talaga kailangan minamahal, yung kanilang pangangaral talagang kahit tayo man na talagang nakasama natin sila, panoorin pa rin natin ang panoorin minamahal. Dahil talagang yung mga aral nila minamahal, talagang yung mga aral talagang patuloy natin silang napapakinabangan. Ang mga aral na talagang yan ay aral ng buhay minamahal. Kaya kailangan lagi natin yung minamahal. Kaya manood tayo at ipanood din natin sa ating mga anak upang makita nila kung gaano tayo lubos ng pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At maging sa ating mga minamahal na kapatid na merong mga katanungan, nais maliwanagan minamahal, lalo po sa ating mga beloved sisters, pwede pong lumapit sa ating beloved sisters information. At the same time, dahil wala po si Kuya, under pa rin approval ng ating beloved ate, kung ano man, dyan pa rin sa ating beloved sisters information. Amen, praise the Lord. At kung meron pong additional announcement, ate? Wala na po. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Ang kapunin pagpapasalamat tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos sa tagumpay ng ating maghapong banal na gawain na tayo malayo pa nakapagpuri sa ating dakilang Diyos. At bilang pasalamat, maging sa ating pagtatapos.